Eh, good morning to all. Ayan, habang nag-aantay tayo ng viewers, magsuklay muna tayo. Suklay. Hi! Meron na tayong isang viewers. So, si Mr. Bulacan. Yo po. Good morning. So, yan, magandang tanghali. So, yan mga kabikula, napasok po kayo. Magla-live selling po ako. Ay, wow! 8. Meron na tayong 8. So, antayin po natin yung iba. Charot. Magla-live selling tayo. So, yan. Rico Clerigo. Morning po. Shower out po sa inyong lahat. So, nandito po tayo sa kusina. Yan po. At yan, nagsaing po ako kakatapos lang magsaing. Yo guys. Yan, nagsusuklay muna ako. So, si Bunso, naglalaro nandun mamaya. Tawagin ko. Welcome sa ating 14 viewers. 20 viewers. Hello po, Lawrence Tuling. Hello po. Bong Favorada. Hello po, shout out. Ricky Celeste TV show. Good morning. Shower out. Bernardino, shower out po from Saudi. Jeric Barkila. Oh, nahulog yung suklay ko. Good morning po. Jorel Layson, shower out po. So yan, welcome sa ating 22 viewers. Ariel Mataba Bernabe, shower out po. Arnold Baliat. So eto, gamit ko yung ating suklay na bungi. Mga kabikulana. So welcome sa ating 22 viewers. At yan po ay nagpabili na lang ako ng uulamin namin sa kapatid ko. Salamat po, Kuya Lawrence Tuling. Rico Clerigo. Shout out po sa iyo. And to your family. So, yeah. Ating, ano yun ito? Ito si Irayub. Shout out po sa iyo. So, welcome sa ating 29 viewers. So, yung mga kabikulana, meron lang akong i-share. So, good morning kay Victor Di Guzman. Kagabi po kasi mga kabikulana, grabe yung sakit ng ipin ko, yung bagang ko dito sa ano. Tapos, grabe kagabi. Hindi na ako kumain ng hapunan. Kasi nga sobrang sakit. Tapos ngayon, naisipan ko magpabunot. So, nawawala yung ating. So, mga kabikulan, sabihin nyo po, malabo po ba? Ano daw? Sabi ni Kuya Lawrence Tuling. Sige po. Shoutout po kay Jaime Romano. Salamat po, Kuya Lawrence. Kuya Jomar Molina. Shower out po. Good morning. So, from Pangasinan. Oliver J.R. Jadluk. So, yan mga kabi ko lang. Itutuloy ko ng aking chika. So, yan kagabi. Diba nga hindi na sumakit yung ipin ko. Tapos kanina naisipan kong magpabunot. Kaso bawal daw po magpabunot pag sumasakit pa yung ipin. Sige po Kuya Lawrence. Natatawa ako sa'yo. So, yan. Malinaw po pala. Sabi ni Kuya Bong Favorada.
Kuya Doming Vlog, shower out po. Salamat po sa palaging panonood ng mga upload ko. Salamat po. Sige po, Kuya Lawrence. Shower out po, I'm a troll. Good morning po, shower out. Jaime Romano. Oh, yan. Shout out kay Kuya Noli. So, si Kuya Noli busy pa po. So, yun mga kabikulana. Uminom na lang ako ng ano. Asan na yun? Uminom ako ng Mefenamic. Opo, shower out po, Legend. Ah! Si Legend, oh. Sabi ko kasi sa'yo, manood ka. So, salamat sa ating 37 viewers. So, and counting. Charot. So, yan. Kumain na po ba kayo mga kabikulana? So, yan. Labas tayo. Tingnan natin kung lalabo siya. Diba? Kasi nga parang mga kabikulana ang init. So, at yan. Tayo dito sa ayan, no? Sa bahay. Nilibot-libot tayo. Charot. Shower out po, Boy Bicol Vlog. Nono Lorio. Shower out po, Nelson Peña. Shower out. So, yan po. Ang aming paligid. So, balik na tayo dun sa kusina mga kabikulana kasi masakit nga yung ipin ko. Tapos, hindi ako pwede lakad-lakad ganun. Kasi magpapabunot na ako na talaga ng ipin. Tsaka ito sa unahan. Charot. Good morning po. Ate Gloria M. Shower out po. Good morning po, Kuya Nelson. Jaime Romano. Yes, sana po talaga mag number 1 si Kuya Noli para meron tayong balato. Charot. Roberto Ferrer. Hello po. Good morning. Shower out from Pampanga. Maray na aldaw man po. Ay, maray na aga. Maray na aga po. Boy Bicol Vlog. Yes, opo, Kuya Jaime. Balato talaga. Kaya kailangan manalo si Kuya Noli. Wala tayong balato pag hindi siya nanalo. So, yan, shower out po. Busy pa po yung iba nating viewers kasi baka may mga work din po sila. So, shower out na lang po sa kanila at salamat po sa mga nakatutok. Hello po, Bong V. Shower out po. Shower out po, Jarek Barkila. Root ka na siyang. Kuya Jarek, di ko ano po kasi, ewan ko, natataranta talaga ako pag sumasakit yung bagang ko, parang gusto ko na talaga ipabunot. Shoutout po, Bagani Melendez. I love you too po. Wow! Bong for brother. Opo, yung mga angels ni Kuya Noli yung iba. Di ko, Kuya Irayub, di ko pa po alam kung kailan balik ni Kuya Noli. Surprise na lang daw po. So, Roberto Ferrer. Opo, busy po si Kuya Noli. Kanina nanood ako ng live ni Kuya Gacho. Nandun pa sila kila Candelaria po. Shower out po sa kanya, sa lahat ng angels ni Kuya Noli. Tsaka kay Balete Girl, shower out. Shower out. Ay, shower out po kay Kuya Doming Vlog. Taga Daraga daw po. From Daraga. Kilikaw? What's Kilikaw? So, baka yung nila, barangay. Opo, Kuya Jaime. Jose Opiana. Shower out po. Ano, sakit ang ipin ko talaga. Shower out from Sorsogon. Yo po sa ating lahat. So, meron na tayong 40 viewers. So, salamat po sa
nag-stay. Opo, Gloria M. Parang kailan lang po, no? Pinanood ko nga yung unang vlog sa akin ni Kuya Noli. Grabe. Tapos ngayon, ganito na. Parang kailan lang. Shower out po, Levi San Diego. Shower out po. Inom ako ng tubig. Roberto Ferrero. Subaybay. Opo. So, baka malapit na po. Isusurprise tayo, Kuya Roberto, ni Kuya Noli. Kuya Bongvi. Hello po, Alan David. Shower out po. Mr. Ziggy Boy. Hello po. Shower out po sa inyo. Edmond Lawag Sorsa. So, mga kabikulan na any tips po? Habang di ko pa napapabunot yung bagang ko dito, yung ipin ko, ano po pwede kong gawin bukod sa magmumog ng tubig na may asin? So yun, sobrang sakit kasi. May nag-advise sa akin, suka daw, magmumog daw ako ng suka. So tinry ko kanina. Grabe, ang sakit. Tapos, yung yung labi ko kanina, parang, basta guys, yung parang siya. Salamat po, Ate Gloria M. Shower out, Edmond Lawag Zarzua. Manuel Kamama. Hello po, shower out po. Alan David. Salamat po, Arnel Vargas. Morning din po, shower out from Busak, Libmanan, Kamsur. Barangay, Busak. So, yun nga po, minumumog ko yung tubig na may asin, yung maligam-gam na tubig. Froilan Diasis, shower out po. Kenneth Copico Blanca, shower out po. Hi. Salamat po, Mr. Bong V. So, ito po si Bunso. Good morning, Bunso. So, ito si Bunso. Naglaro siya kanina. So, yan. Wala po akong upload. Sorry na po kasi sumakit po talaga yung ipin ko. Grabe yung pag-suffer ko. Kagabi hindi na ako kumain. Kasi nga, hindi ko kinakaya yung sakit. So, yan si Bunso ko. So, sabi nila yung laga ka daw ng talbos ng kalabasa. Maglaga, sabi ni Kuya Jeric, maglaga ng talbos ng kalabasa, tapos yun daw pang bumug mo, yung medyo malikam-kam pa. Tapat mo sa bagang mo. So, yan, try ko po. Kasi wala po ditong talbos ng kalabasa kasi wala pong tanim. So, try po natin. Mr. Ziggy Boy, spray ng pabango. Alamin Striker, shower out po. Yo. Andy Ambay, shower out po. And, pinapa-shout out niyo si Ballet Girl, BG2. White flower. Meron ba dito? Shower out po Kuya Doming Vlog. So, nasa Cebu daw po siya kasi dun siya na-assign. Work. Kailangan natin yan, mag-work. So, yan. Salamat po Kuya Kenneth. Jaime Romano, kailangan natin sa'yo kung may butas yun. Magkuha ka na pamintang dorog. Seryoso po? Charot. Hindi, sabi daw po kasi sa akin, pag nawala na yung sakit niya, pabunot ko na. So, papabunot ko na siya mga kabikulan. So, pati po to, bala ko siyang ipabunot. Eto, tas may ngipin pa kasi ako dito sa loob, yan may ngipin pa ako dito, sorry may ngipin pa ako dun sa loob. So, gusto ko na siyang ipatanggal talaga. Okay lang.
So, nagpabili ako ng ulam sa kapatid ko. Ang mahal daw, syempre. Okay na yan. At tingnan, akin na nga, akin na. Jules TV, shower out po. Yes po, maghanap ako ng dentista sa Legazpi. Rodolfo Gedraga, hello po from Mandaluyong. Mandaluyong City. Charot. Hello po, Shin Chan. Paano bang Chin Chan. Zin Chan. Opo, mas masakit po kaysa sa trangkaso kasi nga po yung sakit niya is umabot po siya ng ulo. Tapos yung ulo ko parang ginagano no. Kaya kagabi iyak na lang ako ng iyak. Tinitiis ko na lang. Opo, si Kiko TV, shower out po. So yan, shower out sa mag-guest sponsor. Sabi ni Kuya Kenneth. So, sana. Charot. Lagi mo nang baunin. Japogs. Shout out po. Shower out. Yun nga po pabunot po talaga yung kailangan. Tapos, eto kasi, pag pinabunot ko yung nasa unahan, kailangan ko magpupustiso. So, habang wala pang pustiso, mag-face mask na lang palagi. Kuya Shinchan, ano po, di ko pa po alam. Mag-ano pa lang po ako, magtatanong pa lang. Kasi kanina talaga, lumuluha na ako. Tapos, nagchat ako kay Tinay, kay Christine. Sabi ko sa kanya, Legazpi tayo, hanap tayo ng magpapabunot sana ako ng ngipin. Kasi daw, go naman siya. Kaso may nagsabi sa akin na bawal daw po pabunot pag masakit pa. So, magtatanong po ako, Kuya Chan na lang, Kuya Chan. Shoutout po Rayel Bravo, JR Nazareno, shower out po from Alpha Caparo. Happy anniversary po sa Alpha Caparo. So, golden anniversary na tuloy ako. So, shower out po sa mga acro natin dyan. Acro, I'm a troll. For toothache, press mo yung space or muscle between your thumb and index finger sa right. Tinry ko na po yun kanina. Masakit pa rin po kaya uminom na lang po ako ng gamot. Shy Honey. Shout out po. Shy Honey. Pakonsulta ka na at Wow! So, thank you, Kuya. Thank you in advance. Thank you, Kuya Chan. Pakonsulta na daw tayo mga kabikolana. So, mamaya po maghanap ako ng clinic sa Legazpi. Mag-search na lang po ako. So, salamat po sa tulong. Shoutout po, Joe Kayasay. Joey Joe. Opo, Kuya Kenneth, kayang-kaya. Kahit masakit, kaya naman putisin. Kuya Arnel. Pag hindi na to talaga masakit. So, ito nga pala yung ulam na nabili ng kapatid ko. Ano to? Minudo? Tsaka yung... So, mga kabikulana, hindi nga po pala ako kumakain ng ampalaya. So, sorry po, pero hindi ko po kinakaya. Hindi po siya kaya ng tiyan ko. Sinusuka ko po siya. Tapos, nahihilo po ako. Ganun, hindi ko po siya carry. Yung yaon. Naman na iba. Kuya Jules? Opo. Kuya Jules, hindi nga daw po ito bubunutin. Kaya pag, na po siguro, pag okay na. Shout out po Raquel Marzan. Shower out po. So, mga kabikulana, hindi po talaga ako makain ng ampalaya. Kasi nga po, dati nagtatry ako kumain nito. Tapos, yung papa ko, si papa, nagluluto siya minsan ng
ng ampalaya, tapos hindi mapait. May mga luto kasing mapait, tapos may mga hindi mapait. So, pag mapait kasi hindi siya kaya ng tiyan ko, talagang naluluwa ako ganun. Tapos nahihilo ako ganun. Nawawala ako sa ano. Hindi ko kinakaya ang palaya. Boss Toto Vlog, shower out po, maray na agaman po sa Indugo, Boss maray na aldaw. Pagano. So may tugtog po, hindi ba tayo nito maano, copyright? So yung mga kabikula na magpapabili ulit ako sa kapatid ko ng ibang ulam. Sa Bulacan may magaling na to. Natulong kayo. Si Kuya Kenneth gusto mo lang ako pumunta ng Bulacan eh. Talagang ang layo pa sa Bulacan. Si Kuya Noli magbunot. Hindi yun marunong. Royal Bravo, shower out po from Sorsogon. Ronald Republica, shower out po sa inyo from Uwas Albay. Yes, top 2 na po si Kuya Noli. So, next niyan, top 1 na siya. So, hanggang tuloy-tuloy na. Siya talaga mananalo eh. Opo, pag live po ba, tapos may tugtog, hindi ba siya makaka-copyright? Tots Cool Vlog, shout out po. Yun po ba? So, Kuya Chan, nakadalawa na po akong may pinamit kagabi, tsaka ngayon po. So, shoutout po sa lahat ng ating viewers na 77 na po. Nakakasira po pala yun ng liver. Ading Pinero, shoutout po from Liliw, Laguna. So, shoutout po sa mga taga Laguna. Yung mga nagtitest dito na napupunta dyan sa Laguna, shower out po sa inyong lahat. Eduardo Gallardo, shout out po sa iyo. Shower out po. Asa yung puyos mo, bibi ko? Kuya Doming Vlog, salamat po sa pag-support ng channel ko. Ano daw? Support lang ako sa channel mo, BG. 1 year na pala upload. Di naman daw. Shower out po. Opa, ito po si Bunso. Bunso, shout out mo daw sila. Sabihin mo, Kuya Chan, shout out po. Sabihin mo, Bunso. Si Ralph Balbin. Wala. Okay lang po. Shower out po sa inyo. Nali-vlog sa'yo naman ka ba? Ay! Salamat po sa hindi pag-skip ng ads. Opo. Sabi ni Ading Pinero, parang pinagbiyak daw na bunga. Hello po, Princess Thea. Shower out po. Noel Alfonso. Manuel Kamama. Opo, uminom po ako ng water. Shout out po sa iyo, Kuya Manuel. Ryan Valiente. Shower out po from Pasig. Jill Darius Asayto na shower out. Lutong Bahay ni Elma. Shower out po. Shower out po sa ating 99 viewers. Kuhan mo ko dun tali. May tali kayo? Kaninong tali to? Shower out po 99 sa ating 99 viewers. So yun mga kabikulana, nag-live na lang po ako kasi wala akong vlog. Hindi ako makaalis, wala akong kasi masakit yung ipin ko.
So, para gusto ko na lang matulog, mahiga. Charot. Shoutout po, Franks Briggs. From Malinaw, Albay. So, shower out po sa mga taga-Albay. So, ito si Bunso. Sorry, mataas kasi yung ano. Ibaba ko ba? Yun! So, yeah. Sorry, nakita yun. Dito ko, Bunso. Yun. Kasi hindi na natin mabasa. Ako na lang magbabasa. Kuya Chan, malayo po ba sa Legazpi? Opo, medyo malayo-layo po. 30 minutes po ang biyahe pag nag-jeep ka lang. Pag nag-jeep po is 30 minutes. Pinakamalayo na natin dyan sa Albay. Malayo po ba sa Legazpi? Santo Domingo? Sa opo. Kaya Roland ang pau ko. Shower out po from Los Baños, Laguna. Zernanes Pedido, hello po. Miss you ko na. Sana all. Miss na din po namin kayo. So, yan. Itaas na lang natin. Kuhaan mo ko dun, baby, ng upuan para makaano ikaw. Princess Thea, hello, hello po. Shout out po sa iyo. Opo, magpapacheck up po sa dentista. Tsaka, ano pa, magpapaschedule pa nga po eh. Maraming, akit ka. Huwag kang uupo. Akit ka. Yon. Check natin to. Oh. Sige. Manuel ka, mama. Hello, hello po. Ang ganda mo daw, Bunso, oh. JP Bailoses, hello, hello po. Shoutout po from Santo Niño, South Cotabato. Gumamit ng background music. Opo. Ganun po ba? Iwasan gumamit ng background music. Opo, sige. Mag-iingat po tayo. Kasi mga kabikulala, sakit na talaga. Bunso, magbasa ka daw. Bunso, basahin mo kung sino sila. Huwag kang magtago. Huwag kang magtago. Basahin mo nga, basahin mo. Ito, Raquel Marzan. Ano sabi niya, dali? Sabihin mo na. Dali na! Sabihin mo, sabi pala ni Kuya Raquel Marzan, magainon pa man giraray maski makulog. Maski makulog ang ngipon. Salamat po. Kahit masakit yung ngipin, maganda pa din. Shoutout po, biyayang all around. Andre no, dalawang Salamat po, shower out po. Kuya Bertie, BPW, marat na aga sa Yumanay. Maray na aldaw man, maray na aga man po. Di ka magbuhat. Opo, yun nga po, di pa ako magbubuhat. Ano po kasi, di pa ako pwede mag-igib ngayon. Di ako pwede mag-igib ng tubig. Kasi nga, yung talagang yung sakit ng ipin, talagang diretso, gano'n, no? Dito. Henry Hermais Jr., good morning po, shower out. Rudy Macaro. Shower out po. Magandang tanghali po from Laguna. Shower out po sa inyong lahat. Biyayang all around. From Saudi. So, yan. Si Kuya Jules. Nasa Saudi din siya. Shower out. Opo, mayan pa rin si Bunso. Ayun nga si Bunso. Nanonood lang siya. Pero nasa baba. So, yan. Ganyan. Ikaw na magbasa, baby, oh. Ano sabi nila? Ano basahin mo to? Sabi ni Kuya Rico. Ano sabi niya? Ang hina. Narinig niyo pa mga kamikulan. Narinig niyo? Binasa niya. Ha? Hain? Muya ko, dentista.
Ah, nagpupustiso siya. Sino sino ba? Taga saan? Taga Sula. Narinig nyo, binasa ni Bunso. Grabe yung pawis ko. So yan sabi ni Mama, meron daw silang kakilala na nagbubunot tapos nagpupustiso kaso gusto ko talaga dentista, gusto ko sa doktor. Parang kinakabahan ako pag ganun, baka maano po ako madisgrasya. Oo, anesthesia. So, nagpalipad po si Mr. Ziggy Vlog. Thank you po. Bunso, lakas pa daw konti. O, Bunso, ulitin mo da. Ay! Oo. Oo. Day, nabako mo niyan, Mama, kasi makulog pa. Bawal gabuton pag pag masakit pa, 'di ba? Bawal bunutin. Kasi si Mama, igwa, may aram si Tita Beb. Kasi si Tita Beb yan, may alam siya na parang ano sa Legazpi Clinic, ganon. Tapos sabi ni Mama, sabihan niya daw, samahan ako ngayon. Kaso wag ngayon kasi nga, wala tayong budget. Tsaka masakit pa siya mga kabikulana. Grabe naman. Sana gumaling na sa... Tikyo Poblete. Shadow galawin ni pabunot mo yan. Ingat ka, wag kakain ng candy. Opo, hindi pa kumakain ng candy. Hindi na nga po ako kumakain eh. Kagabi hindi na ako kumain. Tapos hanggang kaninang umaga nga, hindi ako nagkape. Kasi pag nagkape ako, talagang sasakit. Shoutout po Roberto Raposon. Pa-shoutout naman dyan kila Girl Rafi Raposon FM, Dasmariñas, Cavite. At pa-shoutout naman dyan sa asawa si Lavi Raposon FM Togod. Uwas Salbay sa lahat ng kamag-anak namin dyan sa Bicol. Shoutout po, pinapa-shoutout kay Roberto kayong lahat ng family niya na nandito sa Bicol at nasa Dasmariñas, Cavite. Sambalansag. Hello po. Amado Bayani Cabrigas. Shoutout po sa inyo. At Bunso, dito ka. Hinahanap ka nila. Opo, ayoko nga po. Ate Jessie. Anyete, kasi parang natatakot ako pag hindi talaga dentista. Baka kasi kung mapano pa. Baka madisgrasya tayo mga kabikulana. Kung may mabakal kang Colgate, tumagal ka. Colgate. Kunin mo yan, Colgate. Colgate. Raquel Marsan. Pag namamaga, bawal talaga. Opo. Kaya hindi ko po muna papabunutin. Lakwat sirang tamsi. Shower out po. Kitang-kita po ba yung pawis ko? Kao na kayo. Hindi ko po alam. Baka po sa mga generics sa sentro, Santo Domingo po, baka po meron. Baka lang po. Sinisip ko rin. Kaso masakit pa din eh. Gano'n no? Kuya Bear TV, grabe ka, Ate Princess ah. Kuya Bear TV, sa Santo Domingo po kami, dito sa Bicol. Santo Domingo, Albay. So, malapit lang po. Legazpi, galing ang Legazpi, 30 minutes biyahe, jeep, papuntang Santo Domingo, tapos Patabako po, tapos Pabakakay, tapos sunod-sunod. Hindi ko na alam yung iba. Yung mga kasunod. Shoutout po, Maria Cristina Bigueras. Shoutout po. Opo, pag may budget na tayo mga kuya.
Yun nga po, iniisip ko, baka po kasi mag-infection kasi marami akong nakikitang video nang dahil lang sa ngipin, nagkaka-infection. Tapos kung ano nung nangyayari, yung, di ba? Yung nagkakaroon ng ano, oh my God. Wag naman. Masyado tayong praning, mga kabikulana. Ginendra, Giri Bike Adventure, shower out po. Ano yan? Ba't para siyang noodles? Charot. Fernando Pataksil, shower out po. So, si Bicolana po ito. Ay, Bicolana. Si Bunso. Shower out po. Ginendra. Ay, ito, nabasa ko na yan. Pero ano ba talaga yan? Noodles. Anong ibig sabihin yan? I mean, ano niya? Uyo. Okay, mga. Parang dito. Ba't ano po bang nangyari kay Malunggay? Luto yan ni ma. Kayang-kaya yan. Tara, ano ka ba? Ito si Ganendra Giribike eh. Noodles talaga. I-translate mo yan, kuya, ha? Henny Fohas, good morning po. So, ayan po si Bunso. Yan. Shower out po sa inyong lahat. Rudy Macarot. Opo, uminom po ako ng Mefenamic. So, 2 beses na po, kagabi tsaka kanina. Parang yung Ikaw mga na umi ka- mo sabi lamang mo. Tapos piso man ako taro sana. Ako nakaan, bahala. Sa Isa kano. isang isa mo pag ano. Pwede man, pag may budget. Para sa hipon. Jason Ramos. So, Ay, shower naisira out mo, po. wala na. Oh, baka na lang ulit pa mo. Ano Pati- lang tayo, ano. Ano pang isira? Duman niya na tinda. Makaon naman. Ano Tapos, Okay, baka... Siguro ko lang ba mapadin sa lumakaano? opo, mas maganda po si Bunso. Ano mo ko yan? Kadiniro? Tapos na kayo ko na. Charot. Sige, ba't yung mapa? So, Ganendra, nice vlog, my friend. Putik. Asa ka buyudan? Wala mo yun dyan. Ding tinda? So, ano ta pa sa ilog na? Sabi ni Kuya Kenny, turuan ko daw mga angels ni Kuya Noli. Sige ba? Kung papayag sila, di ba? Kailangan ng consent nila bago natin turuan. Kasi kung ayaw naman nila at kung parang kulang pa yung confidence nila, di naman natin mapipilit. So, kailangan talaga niyan, lakas ng loob at tiwala sa sarili, mga kabikulan. Hindi ta mapakalang ko. Sabi naman ni Wawastig. Shout out habi sa taga-Gubat, Bakakay. Anong Babakalon? Barnes, 52. Ay, sus. Mariusip. Ako nasa tawid ako kay 20. Sana. So, yan. Para Shout out to Wawastig, taga-Gubat, Bakakay. Sa family Belen. Ang Larry Mascardo, hello idol. Pa-shout out po. Shout out po. Tayo ka na, tika. Dentista punta nagkaroon ng... Ano daw? so, anong tapos sa ilog na? Marami yan dyan dentista punta nagkaroon ng nano. Huwag pagaling makirot yan sa daraga. Ay, baba. Sa daraga? Malayo po ang daraga eh. Ano po ba mauuna? Ligaspi daraga. So, mas, ang Ligaspi, mas malapit. So, meron naman po ata sa, sa Ayala Mall, Ligaspi. Franks Briggs, kung may lo ang nipon mo, kumuha ka kay kapas, tapos tumugon mo kang pahamot, saka mo ilag sa may nipon na may lo. Actually, yung baga, Kapali ka natin, hili. Karg sa Mr. Bean. Hili ka matigil. naniniwala ka kay Mr. Bean? Si Bunso, sabi ni Bunso, baka patanggal daw nito yung yellow kasi sabi daw ni Mr. Bean, napanood niya. Maniniwala ka kay Mr. Bean? So, Kuya Franks, actually, hindi na siya buo kasi nga, na siya, parang sira na siya. Parang natira lang na ipin, ganun. So, kailangan ko ng patanggal. Kuya Bert TV, wala pa po sila Kuya Noli dito sa Bicol. Don Bran, shower out po. From Seattle, Washington. Quarry Isanan, hello po, shout out po. Dito sa Katbalogan, Samar. Isanan family. Shower out po sa inyo.
Kenit, copy ko ba? May palit ka ba mamaya? May upload ba ako mamayang gabi? Abang-abang na lang po mga kabikulana. Tikyo Poblete. Shoutout naman dyan dito sa Kogyo? Antipolo. Kogyo po ba yan? Kogyo. So, shoutout sa ating 112 viewers. Jorel Layson. Malinaw. Kita nga yung natural handa na. Malinaw. Sando Domingo. Wow, gusto mo talaga, Kuya, sino to? Kuya Wow Astig, malaman yung barangay ko. Bawon sa Roque. Bawon sa Roque. Yan yung aking barangay. Bart Estrada, chat ko. Hindi ko pa po kinakausap si Kuya Noli. Ay, nag-video call siya kanina, pero hindi ko sinabi yung about sa ipin kasi nakakaya naman kasi nga busy yon. So, wag natin istorbohin si Kuya Noli. Kuya Bart TV. Salamat po. Bicol Yobs Vlog. Shower out. Hello. Opo, kasi ako nauna. So, ako yung mas maganda. Charot. Ako yung naunang maganda kaysa kay Bunso kasi nga ako yung nauna. Antonio Salvo. Bicol Yobs. Sana all. Ay, thank you po. Antonio Salvo, shower out po. Good morning. Good morning. Always stay safe and God bless. You too po. Kayo din po. Larry Mascardo, mga idol, sana po suportahan natin sa Adol Kuya Noli. Suportahan po natin si Kuya Noli para po meron nga tayong balato. Basta yun lang yung nasa isip ko para meron tayong balato. Charot. So, charot lang po yung mga kabikulana. Thank you po, Beto. Nakoperahan yun din. Wala. Huwag naman po operahan. So, yun mga kabikulana. Masakit po talaga kasi. So, gusto ko na talaga siya. Kanina yung isip ko, gusto ko na siyang ipabunot. Kaso nga, sabi nila, bawal daw hindi ito pubunutin ng dentista kapag masakit pa. So, yan kanina, uminom ako ng gamot. Kasi hindi pa rin natatanggal. Batagasan ka po ba, Kuya Wow Astig? Pierre Bike Live TV, hello po, shout out po sa'yo. Amado Bayani Cabrigas, shout out po from sa taga Calbiga, Samar, shout out po. Saan ako dadaan dyan? Batagasan ka po ba, Kuya Wow Astig? Salamat po, Kuya Pierre, basta Pierre Bike. Salamat po. Nelia Salmete. Good morning po. Ang ganda mo. Salamat po. Jurelation. Be careful always. So, kayo din po, mga kabikulana. So, Pierre from USA. Shower out. Fernando Pataksil. Taga Alicia, Isabela, Cagayan Valley. Ako lahat ng vlog mong pinapanood ko. Dalawa kayo ni Kuya Noli. Salamat po. Wag niyo pong kalimutan si Kuya Gacho para po makausad-usad din yung kanyang channel. Gilberto Roldan. Salamat po. Leo Gonzales. Good morning po. Good morning, Kapansit Hunter. Bicolana ko maray na udto. Maray na udto po. Magkaraon na po kamo mga kabicolana kasi tanghali na. Baka kay ka po. Wow, astig. Taga Bakakay. San ka po sa Bakakay? So, Kuya Chan, kung baak na ipin mo, opera na to. Ha? Talaga mo pala. So, ipapacheck ko pa po sa dentista, sa doktor. So, sila na bahala kung ano ba ang dapat gawin, mga kabikulana. Gapas na may pahamot. Sige po, try ko po yun, Kuya Franks. Kapansit Hunter, na ka mo na Google Pin mo. Google Pin. Bakit po? Ano pong meron? Second place ngayon si Kuya Noli sa muka. Siya kay Kangiti. Opo, second placer na po ngayon si Kuya Noli. Marpet, shower out po.
Maganda ka pa sa tanghali, Bicolana girl. Watching from Soccer. So, shower out po. Salamat. Talian mo, open mo, tapos sa... Oh! Grabe ka naman, no? Wow, astiga. Talian mo, open mo, tapos sutakin mo bigla. Gagi, masakit yun. Mumukha lang ng tubig na maligam-gam na may asin. Opo, salamat po. Gubat. Hindi ko po yan alam na gubat sa Bakakay. Gubat Bakakay. So, napakalaki po kasi ng Bakakay. Ang alam ko lang sa Bakakay, yung dito lang malalapit. Yung hindi Bakakay, Baklayon Bakakay, Sugod Bakakay. Ang ganda ng name, no? Sugod Bakakay, Hindi Bakakay. Ano pa? May Panarayon pa. Panarayon. Okay ka talaga, BG. The best ka talaga. Thank you. I'm a troll. Your study habits or tips para sa mga estudyante. So, ako po, I'm a troll. Yung study habits ko po, syempre, basa-basa ka lang ng books, ng lesson. Tapos, may ginagawa kasi ako. Actually, dati ko na siyang ginagawa. Pag may exam, nagre-review ako, kunyari, gabi, magre-review ako niyan. Everyday siya dapat ginagawa. Tapos, every 4 a.m., gigising ka, mag-alarm ka ng 4 a.m. para i-review ulit yung ni-review mo nung gabing yon, para hindi siya mawala. So, mas better kasi pong mag-review pag 4 a.m. hanggang kasi tahimik yung paligid, tsaka, siya parang, syempre, bagong gising ka, tapos, yung energy, parang pumapasok yung energy, pati yung sa otak natin parang, pero ako kasi, mga kabikulana, malilimutin ako. So, yun din po yung parang sakit ko, ganun, parang hilang. Kasi nga, malilimutin ako, mga kabikulana. Gilberto Roldan, sana lalo pa lumawak channel mo. Salamat po. Opo, masakit po ipin ko. So, kinakaya ko po siya para po sa inyong lahat, mga kabikulana. So, Lover Vlog, shout out po from Manila Girl. Juni Profogo, hello Bicolana Girl, shower out po. Magandang tanghali sa inyo. Franks Briggs, nawala na si Bunso, nagtago na. Yan po si Bunso. Yan. So, wait lang. Kain muna po si Bunso. The Jaguar TV, hello po. Zernan Espedido, si Kuya Noli ang dyan sa Bicol pagpunta. Wala pa po si Kuya Noli dito. Malapit lang sa hindi katabing lugar. Ganun ba? Kuya, wow. The Jaguar TV, good day everyone. Shower out po. Lang taon ka na. Ako po. 74. Rolly Regalado, hello po. Shower out po. Ano bang gamot sa makakalimutin, Kuya Wawastig? Bakit po, Kuya Kenneth? Paano ko po naging kagaya yung kapatid mo? Ganun din po ba yung habit niya? Yung routine niya? As a student? Kasi po, 'di ba, pag umaga po kasi like maaga, na parang parang yung energy parang napupunta na bibigyan ka ng energy, tapos lalo na mag-exercise ka pa, 'di ba? Mag-jogging ganun. Mel Novila, shower out po from Macau, China. Macau, China. Charot. Ano bang, may alam ako sa yung yes sa China. Ano ba yun? Kalimutan ko sabi ko sa inyo, makakalimutin talaga ako, mga kabikulana. Hindi ba pantay yung kilay ko, mga kabikulana? Renato Landicho, shout out po. Lalo mo maramdaman sakit ng ipin mo pag wala kayo. Opo, totoo po yan, Kuya Chan. Kaya nga po, nililibang ko yung sarili ko sa inyo. So, kausapin nyo lang po ako para, 'di ba, pag nagsasalita ako, parang hindi ko siya nararamdaman. Parang onti lang. So, carry lang. Ang gamot sa mga kalimutan ay
Paano po kung hindi naman alam nung kasama mo, paano kanya mapapaalalahanan, di ba? Tapos ikaw lang yung nakakaalam, tapos nakalimutan mo pa. Pambihira. May nagsabi na sa'yo na hindi pantay ang kilay, pero ang ganda mo. Yung kilay ko po, yan po, hindi ko po siya ginagalaw. Yan po. Ganun po ba? Lover vlog, ba't di ko makita account? Account ko po sa FB is Bicolana Girl. Page ko po yon. Pero ang account ko po, messenger is Caitlyn Pejeda Banico. Rolly Regalado. Shout out po. 74, ang bata pa idol. Opo, 74 na po ako, kuya. Para di mo malingawan, magdara ka kudigo. So, bawal po yun sa test. Bawal po yun sa exam. Bawal po ang kudigo. Bawal po tayo magkudigs, mga kabikulana. Ma-expel tayo niyan. Kudigo talaga. Mel Novin, nanonood sa'yo ang galing. Chinese. So, mga kabikulana, wala lang. Dati lang kasi, nung pandemic, nanonood ako ng Chinese drama, K-drama yun. Meron ako dating mga alam na yung mga words ng Korean, tsaka Chinese. Ano ba talaga yun? Basta, nakalimutan ko eh. Ang pinapanood ko kasi yung mga ano ba tawag doon? Sabi ko sa inyo, makalimutin ako. Yes po, gabi nag-aaral, hindi maingay. Opo, Kuya Kenneth. Maingay po pag gabi. Pag hindi pa tulog yung mga kasama mo. Pero pag nag-review ka po, tapos na sa ulo mo, tapos gigising ka ng 4 a.m. or depende kung anong oras ka magising, basta hindi pa maingay, tapos relax pa, ganun. Nasasagat mo yung energy. Ganun po. Search ka sa Google. Grabe ka. Kilala ba kita? Wow, astig. Pambirang buhay kong si Kuya Noli. Ayaw nga pala, no? Si Kuya Noli. Lagi siyang naririnig, Kuya Kenneth. Pambihirang buhay. Ganun. Sige, idol. Back to work. Sige po. Anong oras na po ba kasi? 11:33. 11:33. Back to work ka na. Agad-agad. Charot. Sige po. Bye-bye. Salamat po. Franz Briggs, bawal pag nadakop. Opo, Kuya Franz. Bawal siya pag nadakop. Pero pag nadakop ka talaga, maririmanti kita kaan. Gilberto Roldan, i-idol mo ka ng maligamgam na tubig. Lagyan mo na. Opo, kuya. Ginagawa ko po yan. Boyet Pakuan, shout out po. Maganda yung bunso. Opo. Belinda Tamayo. Saranghe, oh. Saranghe. Kenneth, copy ko Blanca. Sa palad mo lang isulat. Mahuhuli po tayo, mga kabikulan. Ano po yan? Bad genius? Magiging bad genius tayo niyan. Ma'am, alam mo ba na mas magandang hindi maligo pag Bakit naman? Bakit naman, kuya? Jaguar. Sabi niya kasi, ma'am, alam mo ba na mas maganda ang hindi maligo pag pumasok ng school? Ba't naman? Maamoy tayo niyan. Marpet, shower out po. Yes, in Korean is ne. Yes po. Ne. Mianhe sa mga words. Yan, mianhe po sa Korea is sorry. I'm sorry, mianhe. Don Vito Corleone, good morning, Bicolana Girl. Shout out from Santo Domingo, Dominican Republic. Shower out po, Don Vito. From Santo Domingo. Wow. The Jaguar. Kasi pag iniisip mo na di ka naligo, ibig... Kasi pag inisip mo na di ka naligo, ibig sabihin, matalino ka pala. Ganon ba? Grabe naman kayo doon, Marpet. Franz Briggs, para day ka madakop, isulat mo may hita mo. Grabe sa may hita. So yan, strict po yung pag nasa level ka na ng college, sa bagay, di ko pa naman naranasan yung college. So, pag nasa level ka na ng senior high, bawal po yan. Amado, bunso. Pakit ka daw, bunso. Pakit ka, bunso.
So, yan kasi bagong kain siya mga kabikulana. So, shoutout po sa ating 123 viewers. So, yan. Sige, kausapin niyo lang ako mga kabikulana para di ko maramdaman yung ano. So, shoutout po kay Noel Adizas. Ang ganda mo, Bicolana. Charot. Salamat po Kuya Doming Vlog. Ni hao. Ni hao. So, Chinese yon. Turuan niyo ako, guys. Edwin Tayas, hello, hello po. Hello, hello. Hello, hello po sa ating lahat. Salamat, Idol. So, salamat din po, Lods. Alfredo Jr. Lucas. Morning. Magandang tanghali po. Bunso, yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Ma'am, yung sister mo, bakit ang takaw-takaw? Kuya, grabe ka naman. Siyempre, kakainom niya pa lang kasi yun eh. Tapos, di ba, tapos kailangan uminom. Baka kasi naakog na. So, sabi ko na akog. Kung sa Tagalog, nabulunan ba? Hanggang, yes! Mas maganda ako. Charot! Fredo Ralos, pa-shoutout Bicolana girl. Shoutout po, Fredo. Sabi ni Kuya Kenneth, ang ganda daw ni Bunso, pero hindi magpapatalo yung ate. Edwin Tayas, shoutout po, Manolito Roque. Good morning. Sabi Bicolana girl, God bless, always and keep in good health. So, yan po, ma-achieve po natin yung good health na yan pag napaayos na po natin yung ating ipin. Hello, sister, baka nakatatlong plato. So, yan ako nga pala mga kabikulana, di pa kumakain. Mamaya na lang para kasing yun nga, natakot ako baka sumakit. Kasi nga, bagang siya. Siyempre, pag kumakain tayo, ginagamit natin bagang. So, dito sa kabila, pero naman gang. Yan si Bunsa. Good morning, Sir Bicolana girl. Manolito Rocker, shower out. Japogs, bili ka ng hydrogen peroxide pang mumug. Mabisa yun. Hydrogen peroxide. Okay. Hydrogen peroxide. Tanong natin yan sa, sa Mercury. Sa generics. Hydrogen peroxide. So, ayan na Bunso. Ayan na si Bunso. Kakatapos lang ni Bunso kumain. So, nga pala, ang taas niya kasi pinagamit ko siya ng upuan. Kasi nga, di ba mababa. Charot. Mababa si Bunso. So, yan, wait lang. Grabe yung init eh. So, yan, mga kabikulana. Kumain na po ba kayo? Kain na po kayo, mga kabikulana. Kailangan nyo pong kumain. Sa mga nagtatrabaho po dyan, syempre, pahingan nyo po ngayon, di ba? So, yan, shower out. Shower out po sa inyo. So, yan, Bunso, magbasa ka dyan, no? Basahin mo yung yung sinasabi nila. Oh, ano yung huli? Anong sinabi niya? Mabubulol yan sa hydrogen peroxide. So yun mga kabikulana, malinaw po ba yung cam? As in, malinaw po. So yun mga kabikulana, dito po sa bahay is nakiki-connect sa wifi. So nagbabayad po ako buwan-buwan. Buwan-buwan po is 130 lang. So nakakamura ako. Kesa naman sa mga piso net, ganun. So isang buwan, 130 lang. Ano na siya, 1 to sawa na siya kung kailan mo gustong gumamit ng internet. Ganun siya. Kesa mag-load. Mahal kasi yun mga kabikulana eh. 100, 3 days lang halos. Tapos, di ba, nag-upload nga ako. So, kailangan ng data. So, buti na lang yung kapitbahay namin is merong wifi. So, nakikonek ako. At mura lang yung bayad. 1 month. 130 pesos. So, ano yung mga kabikulana? Kausapin niyo ako mga kabikulana. So, yan. Sensya na po dun sa mga nasa top na hindi ko na shout out or hindi ko nabasa yung comment. So, pakiulit na lang. Iulitin nyo na lang yung mga gusto nyong sabihin. Baka kasi di ko nabasa. Ano mga kabikulana?
Mahina na ba signal ko? Di yun na ba ako makita? Ano? Kausapin niyo ako, please naman. Uy, la. Nawala na tayo mga kabikalana. So, the Jaguar TV, yung sister mo parang di lumalaki, lakas naman kumain. Mas mataba po sa akin yung kapatid ko. Pero, ayun nga po, kasi nagmana siya kay mama, so maliit lang. Cute size. So, ako kasi, thank you Lord, kay papa. Magkakan ka na, idol tangay, day ka magpayat, tangani, pero may magayon. So, yun mga kabikulana, gusto kong ma-achieve yung parang mag-glow up, parang tumaba ng konti. Gusto ko talaga tumaba ng konti. Kaso, di pa ngayon. Charot. Batang masipag moto vlog. Shower out po. Shout out from Sorsogon. Shower out po sa mga taga Sorsogon. Princess Thea, ay sorry, mali po text ko. Ano po ba dapat yon? Edwin Medrano, I'm always watching your videos, Bunso. Yo, ang ganda nyo magkapatid. I'm here in Jubail, Kingdom of Saudi Arabia. Shower out po Kuya Edwin Medrano from Jubail, Kingdom of Saudi Arabia. Sal, shower out po. Sal, good day sa'yo. Hi Bunso. Oh, Bunso, you're so cute daw. Ikaw na magbasa. Ano sabi ni Anong sabi ni Isaac Malinaw? Kita ka dito. Lakasan mo. Gayahin mo si ate mo, ganito. Nal Sistoso, shout out. Okay man baga, maray na aldaw ka Bicolana, Leo Gonzales, Bigi, marunong ka pa magsalita ng Ilonggo? Hindi po, medyo nakakaintindi lang po ako ng konti na Ilonggo, pero hindi ko kaya magsalita. Maayong aga. Yung Ilonggo sa Ilonggo sa maayong aga. Maayong aga sa sa Ang maray na aldaw. Maayong adlaw. maayong adlaw. So yan, Salgo Day. Hi Bulso. May upload ka na. Abangan nyo po Princess Thea yung upload. Antonio Patal, tumawa ka lang nang mawala sakit na. Oo nga po. So yan, Kuya Antonio, patawanin nyo ko para mawala. Pero kahit di nyo ko patawanin, tumatawa ako mag-isa. Ganun ako kalala. So, meron ng konti, baka madiretso. DL Gilargan. Pwede malaman vital statistics. Ako? Ano po, yung dito ko is, yung dito, ano pa tawag dito? Meron kasi tawag dito. Bus ba yun? Bus? So, yung dito is 36 ata yun. Tapos, ang ano ko po, ang waistline ko is nasa 24 to 25. And, yung sa hips, nasa 35 siya kasi maliit lang. Ba't niyo po gusto malaman yung, vital statistics ko? Idol, saan ka sa Bicol para pag umuwi ako ng Bicol, makadaan man lang dyan sa inyo at nang makapagpa-picture sa'yo. Salamat. Kuya, batang masipag moto, taga Santo Domingo po ako. Bayan ng Santo Domingo. Libog Albay. Yun kasi yung dating pangalan ng Santo Domingo ay Libog. Edwin Medrano, yo. Edwin Tayas, shout out. Ako dito sa Kasiguran. Kasiguran, narinig ko na yan eh. Kasiguran. Saan ba yung Kasiguran? Narinig ko na siya basta Kasiguran. Narinig ko na siya. Di ko na alam kung saan. Pero sabi ko sa inyo, makakalimutin ako. Pero familiar yung Kasiguran. Manolito Roque, good morning po. Good morning daw sa'yo, Bunso. Good morning, Cartero ng Settle. Hello po. Shoutout po sa'yo. Leo Gonzales, magpaturo ka kay mama mo. Opo, dati nagkwento siya, nagtuturo siya. Pero parang, alam niyo yun? Yung parang, I'm not interested na. Charot. Kasi, pero gusto ko talaga pumunta ng Bacolod. Kaso, di pa ngayon kasi wala tayong money, wala tayong budget, mga Kabicolana.
Um, bagong upload. Sige po, abangan nyo po. Baka po meron akong bagong upload. Badong Gamba, Balasta. Shout out po from Bulusan, Sorsogon. Bulusan, ano yung Bulusan? May kanta yan eh. Yung Bulusan, Butlog, Matnog, Si Pio, ba't ayun, Bulusan talaga yung Bulusan, Matnog, Bulan. May kanta niyan. Yung yung narinig ko lang. So, familiar. Sak Malinaw, hello po. Hello Bunso, ikaw ba si Reyna? Siya, Kuya Isaac, siya po ay prinsesa lamang kasi yung tunay na Reyna is si Lola, yung 90 years old. Siya po yung tunay na Reyna dito sa Manahaw. So, siya is a princess lamang. Isa lang siya sa mga prinsesa ni Lola. Ma'am, baka gusto ng sister mag-alaga ng pandak na butiki. Ano daw? Butiki daw? Talaga? Oh, gusto mo daw ba mag-alaga ng butiki? Oh, ganon din siya, oh. Rodolfo Faloran, shower out po. Many Okcho, magayon ka pa sa Vulcan Bicolana. So, yan, speaking of Vulcan po, medyo nag-okay na siya, pero pag nakikita niyo sa personal yung Vulcan is, ano na siya, parang nasemento na. Kasi 'di ba yung ash niya, tapos uulan, edi nasemento na. Ganun yung itsura ng mayon natin ngayon. Ano, tumutunog. Oo, tumutunog pa siya, tapos pag gabi, lumalabas pa siya ng lava. Wait lang, baby ko. Mainit. Dito ka. Nal Sistoso, pa-shout out naman kang Elaurza family at Sistoso family. Kabicolana magayunon man kamo magtugang. Opo. Pero mas maganda po ako, charot. Rodolfo Faloran, hello po from Cavite City. So, Kuya Chan, Kasiguran Aurora, familiar talaga siya. Kasiguran Aurora, saan po siya? Sorsogon, ano pong Kasiguran. Narinig ko na siya eh, Kasiguran Aurora. Ano ba? Sa Aurora? Saan yun? Basta yung word kasing kasiguran, narinig ko na. So, saan po yung Aurora, ewan ko, di ko ma-explain. 3 idol lang gamit kong gadget sa pag-watch. Wow, thank you po, Kuya Larry Mascardo. Or vlog mo para sa magandang revenue kahit sa maliit na bagay. Yung Aurora, yung kasiguran, papuntang Sorsogon. So, yung nagtanong pa talaga si mama sa kapitbahay. Aurora, itong kasiguran eh. Pasorsogon daw po. Yun po sabi ni mama. Daria Asaytono, shout out po. Bunso, wag ka magtago sa camera. Samahan mo palagi daw ako. Samahan mo ko palagi. Manny Ochua, Aurora Quezon. Aurora. Virgilio Junior Barba, hello po. Hello. Shout out from Ilocos. Yo. Cute Bunso, hi. Aurora yan dito sa Northern. Yung kasiguran, Aurora. Northern. Okay. Edwin Dagay. Hi, Bicolana. Hello po. Shower out. Batang Masipag Motovlogs. Libon Albay po. Ikaw nakatira. Barangay. Hindi pa ako taga Libon. Nakapunta na din ako ng Libon kasi yung lola ko, yung mama ni Papa, taga Libon. Yung lola ko, si nanay, yung nasa labas na may kalsada, 'di ba? So, nakapunta na ako ng Libon, pero hindi pa ako taga Libon. Oo, mga Lumerio. Shoutout sa mga Lumerio family sa Libon, Albay. Kasiguran Aurora. Shoutout po, Kuya Edwin Tayas. Nag-hi si Bunso. Hi pa, Bunso. Kuya Doming Vlog. At muna ako, bigyan padala ko para sa Pawalaw daw. So, sige po, ingat po, Kuya Doming Vlog. Wency Sapno. Hi Bunso, shoutout po kay Isabel Sapno ng Bacoor. Shoutout po kay Wency and kay Isabel Sapno ng Bacoor. Jesus Leoncio. Hello po, shoutout po sa iyo from Makati City. Gwapong Pinoy Vlog. Hi friends, Kathleen. Shoutout po sa iyo, Gwapong Pinoy. Northern part of Luzon. Opo, Kuya Chan. Kartero ng Settle, mga anak ni Idol Japper talaga kasiguran. Yun po.
Shout out po, Angelo Rosales. Hello po, shout out. Tenny Poas, Kasiguran, Quezon. Quezon daw, mama. Kasiguran. So yan, marami kasi mga kabikulan ng kasiguran. So yung nasa isip ko kasing kasiguran, dito siya sa Albay, sa Bicol. Papunta daw pong Sorsogon. So dadaan pong or madada. Papuntang Sorsogon. Angela Rosales. Hi, bunso, Bakaliti friends. Sana all gwapong Pinoy vlog. Di man pa sa Sorsogon yun sa North Quezon Province. So yan mga kabikulan na marami po kasi atang kasigura na name ng mga lugar. So yan. Cardero ng Settle. Baka narinig mo kay Kuya Noli tungkol sa kasigura. Baka po. Pero familiar po talaga yung name na kasiguran sa akin kasi yung mga matatanda dito naririnig ko din yan kasiguran. Okay po, Kuya Chan. Northern part of Luzon. Kasiguran Aurora is Region 3. Kasi po dito daw po sa Region 5, meron din, basta dito po sa Bicol, meron po atang kasiguran. Pero di ko sure. So, kayo nakakaalam. So, go lang. Sabi ni Kuya DL Gillergan, si Aurora kapitbahay niya daw po. So, shout out sa kapitbahay mo. Greggy Fernando, pa-shout out po June David. Idol na idol niya po kayo. Shout out po Kuya June David at kay Kuya Greggy Fernando. Pa-shout out po June David from Pampanga. From Pampanga po siya. Greggy Fernando, June David po. So, salamat po Kuya David, June David. David. From Pampanga. So, shoutout po sa mga taga Pampanga. Mayroon akong pinsan dyan, si Yumi, si Angel. So, nandiyan din si Tito Alexis. So, shoutout po sa inyo lahat dyan. Mag-iingat po kayo. Tatay Crisostomo, shoutout po from Atimonan, Quezon Province. Manny Ochoa, na nakarating na si Kuya Nori ng Kasiguran kasama si Japper. Shoutout po. Shoutout po kay Idol Japper. So, mananalo na talaga si Kuya Noli. Matik na yan. Kuya Idol Japper, si Kuya Noli talaga. Ipagpipilitan ko yan sa'yo, Kuya Japper. Mauricio Silvertouch knows my love. Can you... Knows? Song po ba yan? Gwapong Pinoy Vlog. Ako yung si Ramsky. Ikaw po ba yun? Ramsky Vlog. Ramsky. Romel Asbino, Hasan. Hi po mga kabikulan natin dyan. Yo. So, shoutout po Kuya Romel. Kuya Antonio Salvo, unti-unti nang nasanay si Bunso sa harap ng camera. Opo, at yan po ay bising-busy si Bunso. Jesus Gelikhame. Hi Bunso, shoutout sa inyong dalawa. Ay Bunso, dito ka sa Jose Opeño Sorsogon, may kasiguran man papuntang... Yun, Matnog! Ano ba? Kasiguran. So, yun kasi yung nasa isip ko, yung... Basta familiar din kasi yung Matnog Sorsogon. So, yun po, shout out po si Yana. Miguel Del Monte, cute yung mag-sister. Shout out from Eastern Samar. Shout out po Kuya Miguel from Eastern Samar. Alberto Guillermo, Kasiguran Quezon. Oo nga po. Mauricio Silvero, nose fight. What do you mean po? Yan po yung nose ko. Song po ba yan? Sabi nyo kanina, kasi? Senon Labrador, hey Bunso, super ganda mo. Grabe naman po kasi. Huwag nyo po ipapatalo yung ate. Ferdinand Payas, masaganang lunch, video 1, Bunso at family. Bunso, magsalita ka naman per word ba? Yo, thanks sa pag-mention sa Kuya Gacho Live. Go lang, Kathleen. Shoutout po kaya Ferdinand. So, yan. Bunso, ikaw na magbasa. Ano sabi ni Kuya Greggy Fernando? Salamat po. Huwag tingin ka sa kanila, wag sa akin. Ano sabi ni Kuya DL Gilargan? Shoutout po sa'yo. Kasiguran Beach, sikat yan. Kasiguran Beach. So, saan ba yan? Kasiguran, syempre. Kasi nga kasiguran. So, John Kabebe. Shoutout Bicolana Girl, no skip ads po. Kahit mahaba yung ads, abot pa ng 29 minutes. So, shoutout po sa inyong lahat. Sa lahat po na hindi nag-i-skip ng ads. At kahit po mahaba, so yan, sana
nag-aantay talaga. So yan, may tips ako sa inyo mga kabikulan na habang nag-aantay kayo ng mahabang ads, so pwede po kayong gumawa ng kung ano pong gagawin ninyo para po di masayang yung oras nyo kakanood ng ads. So pwede nyo po iwan muna yung cellphone nyo para po hindi kayo, di ba po kasi pag nanood kayo ng cellphone tapos may ads, parang naaano kayo, parang alam nyo yun, naboboring na, tapos i-skip na. Pwede po kayo gumawa ng kung ano pong bagay na kailangan nyo pang gawin para po mapabayaan nyo yung ads. Dami kong sinasabi. Salamat po, The Jaguar TV, ma'am. Bakit si sister mo kain ng kain? Siyempre po kasi tanghali. Kaya po kakain po talaga siya. Kailangan po mag-lunch. Arnel Vargas, pa-shoutout yun sa kapatid mo. Malin, kapatid ko, Malin Vargas, dyan sa Naga. Shoutout po kay Ate Malin Vargas from Naga. So, pinapa-shoutout ng kanyang kapatid. Edwin Tayas, Baler Aurora, Kasiguran Aurora. Okay, Baler. Virgilio J.R. Barba, madami talaga Kasiguran Quezon, Kasiguran Aurora, basta dami Kasiguran. Opo, kuya. Madami po. Alberto Guillermo, maganda si Bunso, pero, yeah, yan yung gusto ko. Maganda si Bunso, pero, mas, charot. Grabe naman doon. Gwapong Pinoy Vlog. O, ako yung friends, ang solid support nyo ni Kanoli at Kuya Gacho. Salamat po, Kuya Gwapong Pinoy. Siya po si Remsky, no? Larry Alberto. Hi, hello, Bicolana girl. Galingan mo pa na maging kagaya na ni Kuya Noli para makatulong nga rin sa mga nangailangan ng ito. Opo, salamat po, Kuya Larry. John Kabebe, gusto mo din ba mag-vlog, Bunso? O, Bunso, gusto mo din daw mag-vlog? Oh, gusto. Larry Mascardo, support lang po tayo kay Idol Noli para madami pang... Opo, totoo po yan. Supportan po natin si Kuya Noli. When si Sapno Kasiguran, officially the municipality of Kasiguran is a 4th-class municipality in the province of Sorsogon, Philippines. According to the 2020 census, it has a population of 35,602 people. Haba nun ah. So, yun po ba Kuya Wency? Nag-search pa po ba kayo or charot? Since may ads ka na nga dati is one mo vlog. Nasa 55 minutes talagang Salamat po Kuya Chan. Solid ka po talaga. Chin, amazing ka. Sipag. So, shoutout po. Sige po. Kenneth Copico Blanca. Pogi po ba? Siyempre naman po quiz. Di ko naman nga po kayo papatalo eh. Pogi kayo. Si Kuya Noli, si Kuya Gacho, si Kuya Jericho. So, asa na nga ba si Kuya Jericho? Hindi ko siya nakikita. Hindi nakikita. O naman, quiz. Ninyo Santo Tome. Yoyo, pa-shout out naman. Shout out po. Gwapong Pinay Vlog. Maganda si Bunso. Olo! Hindi naman yun sinabi ko kanina. Ba't parang maganda si Bunso, si Ate Pangit? Ganon. Sino po bang ate? Ay, dalawa po kaming ate niya. So, hindi po ako ata iyan kasi dalawa po kaming ate niya. 3 po kaming babae. 2 ang ate ni Bunso. So, sino kayang ate yung pangit? Xander Channel, shower out po. Leonardo Passion, watching from Taiwan. So, shower out po sa lahat ng ating OFW, sa lahat ng mga nag-migrate na sa ibang bansa. Shower out. Xander Tolerance. Kaya nito naman po si Fenoli. True naman po yan. Chin, amazing kasipag. Sige po, support din po kita mamaya. Chin, amazing kasipag. Chin, amazing kasipag. Kapong Pinoy Vlog. Tol Xander, hello. Jesus Leoncio, shoutout kay Juana Leoncio. Shoutout po kay Juana Leoncio. Sabi ng kanyang kapatid. Kapatid ba yan? Basta Leoncio Jesus. Android TV, tsaka 2 CP ko gamit. Sabay-sabay ko ginagamit kapag nag-upload kayo 3 video para kahit paano makasupport ako sa mga ganong paraan yun. Salamat po, Princess Teya. Ikaw napaka-solid mo talaga. Lagi kasi kitang nakikitang nag-comment, tapos grabe yung support mo, yung motivation mo. Sino? Si dati baka rin nga doon. Nagdiman sa banwa. Oh, taga saan ka daw po, Princess Teya? Kilala ka daw ni Bunso eh. Marami kasing Princess Teya, bibi ko. Solid talaga ako since the day 1 na ma-vlog ko ni Kuya Noli. Salamat po. So, kung mga curious po, nung hindi pa po nakapanood kung paano ako na-scout, kung paano ako nakilala ni Kuya Noli, pwede niyo po yung balikan sa channel po ni Kuya Noli.
Yung po, yung part 1, part 2, dun nyo po ako talaga makikilala. Nakakaliwang mga ads kesa, grabe! Kuya DL, grabe talaga yon. Okay lang, di naman masakit. Di po talaga masakit. Julius Lagua, hello bunso, yoyo, Larry Mascardo, ako para hindi mainip pag may ads, nagbabasa ako ng mga ano po, yan po din ginagawa ko pag nanonood ako sa vlog ni Kuya Noli. Nagbabasa po ako ng comment, as in, iniisa-isa ko talaga lahat para lang matapos yung ads. Jeric Barkila, ako patong sipi sa tummy habang may ads, tapos pikit para pahinga mata. Okay, tapos, hindi pa natatapos yung ads, tapos nakatulog ka, tapos hanggang sa matapos na yun na, tulog ka. Pikit pa din yung mata. Zander Channel, hello po. Shoutout Vino Domingo, hello po. Shout out, dyan ka baby. Dapat hindi mayan si Bunso. Ipakita mo muna na hindi ka mayan sa camera, Bunso, at dapat magsalita ka. Watching from Dubai. Sabi ni Kuya Jan, huwag ka daw mahiya sa camera, Bunso. Amado Bayani Cabriga, so Melvin ang pogi at cute. So Melvin, yan. Sino po ba Melvin? Si Kuya Melvin po ba? Opo, nakakamiss din po si Kuya Melvin. So, I respect naman po kung ano po yung, hindi ko tinanong kay Kuya Noli kung anong nangyari kay Kuya Melvin or kung ano ba yung nangyari. Basta hindi ko siya tinanong, parang sa isip ko na lang, parang okay, I respect kung ano man yung, syempre si Kuya Noli yung magde-decide, 'di ba? Kailangan na lang natin respeto kung ano man yun, kung ano mang dahilan. Mukhang bagong ligo ka kaso mag-amoy usok ka pa. Good afternoon, beautiful girl. Mukhang bagong, hindi po ako naliligo. Naligo po ako sa pawis. Yun po. Yun po Kuya Richard Aranyas, Manolito Rocket, turuan mo din para matuto siyang mag-vlog. Opo, turuan po natin yan. Ikagandang bata, Bicolana girl, Papa Roots TV. Shout out po. Ninyo Santo Tome, si Bunso kamukha niya si mama mo. Bigyan ikaw naman. Opo, totoo po yan. Nakuha niyo po Kuya ninyo. Nakuha niyo po talaga. Larry Alberto. Mag-aral ka ng mabuti nang matulad ka kay Ate Bicolana girl. Sarap ng vlogger from the Rock, Katando, honest with love. So, shoutout po Kuya Larry. Salamat po. Julius Laguna. Musta long time no chat. Julius Laguna. Papa Roots TV. Julius. Asan ba yung Julius? Siya ba yan? Ikaw ba yan? Ano? Laguna. Sandy Florano. Princess Dea Malupet. Henny Pohas, upload ka daily or twice daily habang walang pasok sa school, Bicolana. Sige po, kuya. Cavite po ako. Idol, gamit ko lang yung account ng pamangkin ko. Opo. Sige po. Guwapong Pinoy vlog. Busy po pa si Sir Jericho. Okay lang po. So, shoutout na lang po sa kanya. Julius Lago, si Bunso maharap na sa camera. Opo, magbasa ka na, baby ko. Sabi ni, Princess Thea. So, binabasa niya lang sa isip niya, mga kabicolana. May inansent si Fred Vencer. Pero shoutout sa'yo. At yan, Ferdelon, shoutout po sa'yo. Watching from Barcelona, Sorsogon. At sa'yo din, Bunso. Gwapong Pinoy vlog, ha. Tawa si Bunso. Dalawa lang kayo dyan. Pero enjoy si... sino pa ba? Siyempre. Hala, grabe ka talaga. Nabibusit na ako dito kay, Gwapong Pinoy. Remski. Kay Kuya Remski. Grabe ka sa akin. Ay, di man ako nakakaturog ni. Tamoy ako tapos sa vlog mo, syempre. Salamat po! Mick Moore, hi Bicolana. Hello po. Shower out. Arnel Vargas. Sana maging charity vlogger ka rin, Bicolana, para kagaya ka ni Kuya Noli. Try po natin at maaabot po natin yan. Lahat po yan. Bobby Cielos, maganda si Ate Cute si Bunso. Bicolano from Canada. Shoutout po sa mga taga Canada. So, yan, nag-chat sa akin si Tito Jomar. Ano kaya to? Nag-pop up lang yung messenger. Pero, mamaya nating tingnan. Mick Moore, hi Bunso, cute girl. Ramir Deleso, go Bunso. Galing nagbabasa na siya. Okay yan, Bunso, magbasa ka para masanay ka. The beautiful sister. Thank you po. So, nag-unsend si Chin. Amazing kasi po. So, mamaya po, po kita support. Ano po ba? Nag-vlog din po ba kayo? Sige po, subscribe po kita mamaya. Sandy Florano,
Shout out Alex TV. Shout out po Don Vito Corleone. How tall are you, Bicolana? 5'6" po. Charot. Ang bilis ha, 5'6" daw. So, yun po sabi ng iba. 5'6" daw po ako. Kuko ni Joppers. Sino po ba yan? Siya po ba si Jopper Sniper or kuko lang siya ni Jopper Sniper? Shoutout po sa iyo, kuko ni Jopper Sniper. Ano ba? Kuko ka lang ni Kuya Jopper. Ikaw po ba si Jopper Sniper or kuko ka lang talaga? Kuko ka lang niya. Julius Lagwa yan. Julius Lagwa. Papa Rose TV. Shower out po. Ano mas okay name ka, amazing boy, viral boy, amazing? Lalaki ka po ba? So, mas okay ka, amazing boy, viral boy. Ka-amazing na lang, quiz. Mas madali siyang matandaan ng tao, ka-amazing boy. Kesa viral boy, amazing. Kasi parang hindi siya viral boy, amazing. Parang ka-amazing boy na lang. So, mas tuloy-tuloy kasi yun mas sa otak. Yun po. Suggestion lang po, if magustuhan nyo. Alberto Guillermo, ang pinopromote ni Kuya Noli na vlogger, kagaya ni Masbati. Opo, salamat po Kuya Alberto. Kuko ni Idol Chopper Sniper, shower out. Mauricio Silvero, please challenge nose fight. Nose fight? Yung ganun po ba? Papa Roots TV. Mel Novilla, si Bunso patahimik-tahimik lang yan, pero pag yan natutong magsalita sa harap ng camera, baka hindi ka makasingit sa kanya. Wow, tatalunin ako neto, sigurado. Sabi ni Kuya Mel. So, Alex TV, yo. Mick Moore, bigla na girl, lalago ang channel mo, alam hindi ka mahihain, pero mag-iingat ka lagi at magsama palagi kapag nagbablog sa malayo. Opo, salamat po Kuya Mick Moore at mag-iingat po tayo. Kayo rin po. Kenneth Copico Blanca, yo. Yo, kuko ni Chopper Sniper, Manolo del Rosario. Hi, gorgeous Kathleen and pretty bunso. So, hello po. Balik-balik lang ako sa live mo, BGB sa work. Okay lang po Kuya Kenneth. Salamat po sa So, ingat po sa inyong mga work. Sa lahat po na may mga trabaho ngayon, ingat po kayo at yan, good luck po. At yan, para po sa inyong pamilya. So, Kuya Manuel Kamama, nood habang nag-lunch, shoutout sa Kamama Clan at sa pamilya mo from Manny Camara ng Imus Cavite. Gusto mag-aral ka ng mag-vlog. Oh, marami ka daw fan. Salamat po. Julius Lagwa, si Bunso, ganda ng mata niya. Oh, Bunso, ganda daw ng mata mo, Bunso. Sana all naman. Kuko ni Jopper Sniper. I'm curious talaga. Pangalawa na to, yung kay Kuya Jericho, ang curious din ako. Ano ba siya? Kuko ka? Wala bang ingrown ni Kuya Jopper Sniper? Nalsisto sa Gogo lang Bicolana para maglaro. Salamat po Kuya Lito Sande. And also sa Bicolana watching from Germany. Salamat po. Shoutout sa mga taga Germany. Taga Tabaco. So shoutout po sa mga taga Tabaco. Sige lang tabi, wow astig. Eat well po. Mick Moore, walang skip na ads. Mabicolana girl, I'm Sorsogon, watching from California, USA. Shower out po Kuya Mick Moore from California, USA. Taga Sorsogon siya. So, shout out sa mga taga Sorsogon nun. Ano ba tawag sa kanila? Di na nag-vlog si Melvin, wala na siyang upload. Di po ako updated sa ni Kuya Melvin, sorry po. Pero sabi daw po ni Kinadi sa mga comment, di ba may na siya, may work. So nag-work po siya for his family. Julius Lagwa, videoan may Gcash ka na ba? Wala po ako Gcash. Nagpapa-Gcash lang po ako sa tindahan. Kung saan po merong Gcash, dun yun po yung number nilang ginagamit ko. Wala po akong account sa Gcash. Daw po, nanganak na daw po Kuya, yung asawa ni Kuya Melvin. Solid sa word family, yo. Thank you po, Kuko ni Jopper Sniper. So, hinahanap ko pa yung ingrown, charot. Ano ba yan ni Cabriga, si Bunso Hawig ni Jacqueline Jose, yung bata pa. Oo, Jacqueline Jose.
Magbigay ka ng jacket Bicolana para lumaki pa ang subscriber mo dyan kung gusto mo lang naman. Di po ko marunong. How po? Meron ditong 3 bilog. Save highlight. Yun po ba? Yung save highlight? Sabi niyo mga kabicolana. Kung merong angel si Kuya Noli sa Bulacan, dapat meron din sa Bicol. Marami pong angel si Kuya Noli sa Bulacan. Ang cute ni Bunso, tahimik lang. Opo, tahimik po to si Bunso. Pero pag walang camera, hindi po to tahimik. Marinood to din po, Cambio Hero. Don Mosquera po Bunso, ang cute niyo talaga magkapatid. Ingat po kayo always. Thank you po. When si Sapno, pa-shoutout po sa family namin sa Wisconsin, USA at Canis, France. Shoutout po sa iyong family. Virgilio G.R. Barba, kain na, pa-12 na. Yo, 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 yo. So, okay lang po kung mga kabicolana. Kain lang po kayo. So, hi Bicolana, Ricardo Acosta, hello po. Patayan ko ni Jack. Ano daw? Patayan ko ni Japper sa pa. Diyos ko naman. Hala ka, susumbong kita kuya. Huwag niyong awayin si Kuya Japper Sniper. Baka hindi niya papanalunin si Kuya Noli. Huwag niyong awayin. Solid sa'yo lahat na Bicol, Bulacan sa inyong 3 na kayo. Yo, yo, salamat po Kuya Kenneth. Larry Mascardo, M. Shout out idol from Daman, KSA. Yo, yo, yo. Nasa KSA si yung kuko ni Kuya Idol Japper. Ba't po nasa Kingdom of Saudi Arabia yung kuko ni Kuya Japper? Dapat po nasa nasa paa or nasa kamay. Charot. Charot na po mga kabicolana. Amado Bayani Cabrigas, work mo na, ulitin ko na lang mamaya. Salamat po. Sige po, ulit. Andy Ambay, BG, hindi ba nagtampo yung dati mong boss? Dahil tumigil ka na sa pagtitinda sa kanya. Kuya Andy, hindi pa po yung na-scout ako ni Kuya Noli is first day ko pa lang po doon. So, hindi naman po. Yun, hindi naman. Pumupunta pa rin naman ako doon, bumibisita kasi close ko na yung close ko lahat ng mga mga vendor, mga tindero sa sentro, sa pamilihang bayan ng Santo Domingo kasi doon po ako nagtatrabaho. Marami na po akong store doon na napagtrabahuhan, kaya medyo kilala na rin po nila ako. So, todo support nga po sila sa aking mga vlog. So, salamat. Shout out sa inyo dyan, sa lahat ng umantabay. Gapong Pinoy Vlog. Love you, friends. Joke lang yan ni Kuya Rems. Friends para pagod vibes sa life mo. Salamat po, Kuya Gapong Pinoy. Kala ko po kasi sana inaaway nyo na ako. Inaaway nyo na ako, Kuya Kuya Rems. Papart CV sa Andy Albay. Shower out po. Andy Ambay. Mick Moore. Ang galing mo, malayo ang mararating ng iyong channel. Magsalita, klarado at matalino. Salamat po Kuya Mick Moore. Andy Ambay, Papa Roots. Patawang-tawa naman to si Kuya ni Kuko ni Kuya Japper Sniper. Sigfred Benzer, Bicolana Girl, yo, Gwapong Pinay Vlog. Baka ninja ni Idol Japper. Opo. Baka po eh. So, Jaime Romano, yo. Shin-chan. Wait lang. Yung So, yan. China nakapagluto. So, kakapanood ng live kaya nag-order na lang ng inasal. So, shout out po sa'yo. Pasensya na po. Hindi na nakapagluto si Kuya John. Sorry. Salamat po sa pag-tune in. Sorsogon in. Astig. Larry Mascardo. Si Kuko ni Japper Sniper, isang sword family yan. Parang ikaw, idol, Kuya Noli, family ka. So, yun po. Kinacharot ko lang po kayo kanina, mga ka-Bicolana. So, yan. Bakit? Kuya naman hindi naman ako nagpapakyut. Charot. Hindi ako marunong magpakyut, Kuya Kenneth. Ganun lang. Charot. Charot lang. Opo, Kuya DL Galargan. Santo Domingo po ako. Isa po akong Domingenya. So, yan. Mag-opening na naman po pala ang search for Binibini at Ginoo at Binibining Santo Domingo. So, last year po ay sumali ako dyan.
So, dahil wala po akong sponsor at wala akong kapit sa kahit ano, hindi po tayo mananalo dyan. Pero ang habol ko lang naman po dyan noon is experience at saka po, syempre yung consolation. Charot! May award naman po ako. Yes, may ano naman, nagbigay naman ng award. Syempre, pera yun eh, mga kabikula. Sige po, salamat po Kuya Julius Lagwa. Panoorin niyo na Cambio Bulan Vloggers. Salamat. Shout out po sa iyo. Pa-shout out sa original Bulan Vloggers. Thank you. Ano yung Facebook Bicolana Girl? Yung aking pong page is Bicolana Girl at yung aking Facebook account yung sa personal is Caitlyn Piheda Banico. Yun po. Virgilio J.R. Barba, huwag ka muna magbigay ng jacket. Tanungin mo muna si Kuya Noely kung minsan may di mabuti sa pagbibigay ng jacket. Dapat pipiliin mo pa ang bigyan mo basta ipa-explain mo. Sige po Kuya. Salamat po sa paalala. Itatanong mo po yan kay Kuya Noely. Mary Grace Samonte. Shout out po sa iyo. Mauricio nose play last for 5 seconds. Wag na po po. Robby naman. Kuko ni Japper Sniper. Idol more vlog pa po. Lagi ko salamat po. Thank you po. Salamat po sa lahat ng So Weird family. So, dati na-curious ako. Yung damit ni Kuya Noely, may Japper Sniper. Tapos, sa mga upload niya, merong hashtag Japper Sniper. Na-curious ako din, pero hindi ako nagtatanong. Hindi kasi ako pala tanong. Ganon, yung parang, gusto ko, basta parang inaalam ko siya on my way. Sa sarili ko, gusto kong alamin. Para kung ano yan eh. Para akong detective Conan. Tapos, nakita ko sa damit niya. Tapos, nung na-curious na talaga ako, hindi ko mahanap. Sabi ko, Kuya, ano po yung, yung so weird, tsaka yung, kasi ba't so weird, diba? Tapos nakita ko din sa comment, tapos yung Japper Sniper. Sabi niya, yan daw yung pinaka-pinuno nila. So, yun nga din. So, shoutout sa kanya. At yung so weird is yung parang, ano nila, yung family, ganun. Kung sa apelyido, yung name, yung, ano nila, yung signature name, ganun. So, balik tayo dito. Mary Grace Samonte pa ang bigyan mo. Bata ipa-explain. Sige po, Carlos Merano. Bicolana, I'm watching from Dasma, Cavite. Shower out po sa iyo, Carlos Merano, Amado Bayani, Cabrigas, Margesh, Coco Japper. Narig Amado. Real Balvin, si Bunso Pakyute, may ads ka na sana sa 4 hours and 30 minutes kaya ni Kuya Noely. Minsan sa video niya, di ko na-skip, bira lang meron ganon ads. Plus, vlog niya 44 minutes. Salamat po sa hindi pag-skip ng ads si Kuya Noely. So, Virgilio J.R. Huwag kang maglato-lato, masakit sa ulo. Mga sword warrior ni Japper, mga yun, community Japper. Yan po. So, yan, shower out po sa kanila. Talagang idol kong maganda. Papakyut. Sa Danos. Kaya hindi pa ako nagpapakyut. Charmaine Valles. Sali ka ulit. Malay mo manalo ka na. Maganda ka naman. Opo, marami po nagsasabi na may possibility po akong manalo, na makasabay, na ganun. Pero kasi po, yun kasi, mga first timer po ako noon, nung last year. October po. So, yun po, ang kukunin po talaga nila is yung mas may experience na at saka yung talagang ano na nila. Kasi ako, nirecommend lang ako. Tapos, grabe pa nga nun eh. Gabi-gabi kami nagpa-practice hanggang hanggang hating gabi. So, yun. Gusto ko talaga matuto. Hindi ako pinasali nun nila mama. Pinilit ko sila mama. Umiyak muna ako bago ako napayagan. Ganun naman kasi talaga. Hindi ka papayagan pag hindi ka umiyak. So, yan. So, yun. Marami talaga nagsasabi na pwede akong manalo, pwede akong makapasok, ganun. Pero, syempre, mas kinukuha nila yung parang mas deserving, ganun. Yung kilala na, yung, kasi, yung nanalo na, college na. So, tas wealthy yung family niya. So, syempre, ang kukunin talaga nun, yung kaya yung supportan yung diba? Kasi wealthy yung family. Pero hindi ko naman sa inaano, Ang Sydney Bunso, mana nga sa
sa mga Ilongga, kung may legit ID ka, pwede ka na siguro mag-register sa Gcash. Meron pa akong national ID, Kuya Wency. National ID. Mary Grace Amonte. Laris Mascardo. Magpa-jacket ka, idol, para lalo tayong dumami at lumaking lalo ang ating channel. Sige po, magpaturo pa ako kay Kuya Noli. Kasi di ko pa po alam kung paano. Ed, salamat. Hello po, shoutout po sa'yo. Salamat po Kuya Ed at nandito ka sa aking live. Shoutout sa'yo at sana po ay nag-lunch ka na. Ilagay mo din channel ni Kuya Noli. Sige po, Mary Grace shout. Kasi si Kuya Noli, So Weird Family. Opo, So Weird. Member din po siya ng So Weird Family. Then channel, okay. So Sali ka Weird ulit, Family Bicolana, din po siya. Charmaine Fales. Ano po kasi, ganun po kasi, hindi ka makakasali pag walang hahawak sa'yo. Ang naghawak sa akin is yung famous. Charot. Yung humawak sa akin, yung kinuha niya talaga ako kasi wala akong kaalaman, wala akong idea. Late na ako nun. Sabi niya, nag-chat siya sa akin kung pwede ako maging representative ng Bagong San Roque. Bagong San Roque, barangay ko yon, charot. Tapos yon, candidate number 9 ako nun, charot. Yun nga, syempre, talagang, tapos yung talent pa, tapos wala akong binayaran nun as in, kasi nilibre niya ako, siya nagbayad nung nagturo sa kanya sa talent, tapos yung, namin, galing sa SK, syempre, yung sa costume, meron kaming galing sa SK na na binigay yung tulong. So, yon mga raos din. Actually, first time ko nun. Sobrang excited. Grabe yung kawa ko nun. Kasi yung feeling na, di ba, madaming tao. Tapos, di ba kayo, nakaganon. Tapos buti na lang, mga kabikulan, na madami yung ilaw. So, yung ilaw lang yung makikita mo. Parang wala kang makikitang tao. Tsaka judges lang yung makikita mo. So, tutok ka sa judges. Kaya ganun, parang walang pressure. Parang enjoy lang. Sabi daw kasi, enjoy lang. Kasi, alam mo naman na hindi ka mananalo, di ba? Kasi mas may ano-ano pa. So, parang enjoyin mo lang, experience. So, wag daw ma-pressure. So, yun yung nangyari sa akin, mga kabikula, na super enjoy talaga. That was my first time. Trademark ni Japper. Yun, apo. May pa-load na si Kuya Noli nga, may upload kay Candelaria. Opo, may upload po na pinanood ko po yun kanina. Tapos, hindi ko alam kung meron pa siyang bago ngayon. Charmaine Vela, shoutout. Hey, Idol, pabati naman po kami sa Tabaco. Shoutout po sa mga taga-Tabaco. Pinapabati po ni Michael Caprada. Juni Profogo, yo, shoutout po sa iyo. Gwapong Pinay Vlog, pinutin mo lang yung mga profile ng nag-comment. Friends, may mabasa ka dyan na add moderator. Yan, pinutin mo. Tapos may lalabas dyan na dalawa. Nakasulat yung pinakauna. Ayan ang pinutin mo. Sige po. Sige, try kitang pindutin. Okay, adds as moderator. Nakita ko na. Tapos, managing moderator, di ba? Kasi sabi mo yung pinakauna pindutin. Wow! So, meron ka na, Kuya Gwapong Pinoy, Kuya Remski. Shoutout sa'yo. Kuko ni Jumper Sniper, dalaw ka din, idol, minsan sa mga live ng So Weird Fam para makilala ka. Sige po. Yung iba po, unti-unti ko na silang nakikilala, yung mga from So Weird na mga vlogger. Kasi pag nakikita ko sila sa ni Kuya Noli, pag sinabi nilang from So Weird ganon, sinusubscribe ko lahat. Yung mga yung iba, siguro hindi ko pa kilala or hindi ko pa na-encounter, kaya hindi pa. Alex TV, Neo Santo Tome, pag mag-college ka, bigyan sali ka ulit sa beauty pageant. Opo, sali tayo dyan. So, yung mga kabikulan na kasi nung sumali ko nung last year, gabi yung ko nun. Kasi nga, yung ipin ko talaga yung prob. So, yun mga kabikulan na parang nasad lang ako doon. Parang nabawasan yung confidence ko. Pero sige, go lang. Madami naman yung nakasuporta Mas marami yung nakasuporta. Tsaka wala naman nagbabash. Tsaka alam nila na bata pa ako. Tsaka that was my first time. Kaya ganun. Alberto Guillermo, si Japper Sniper vlogger, yun ang pinuno nila Kuya Noli. Kaya nabuo yung So Weird noong family driver pa si Japper dahil sa cambio ng kanyang kotse na dinadala. Ganun po ba yun? Wala na. Shoutout po. Shoutout po Mary Ann Gasha.
Opo, vlogger po. Pero, search ko po mamaya si Kuya Jopper Sniper. Di ako nangaaway, friends. So, bait kaya si Kuya Rems. Ah! Di ba ko inaaway? Seryoso ka? Nangaaway, friends. Mabait kaya Rems. Opo, alam ko po yan. Bruce Aguilion, hello, because I'm watching from Florida. Shoutout po, Bruce. Kenneth, hello po, Grace Samonte. Shoutout po sa mga kababayan ko dyan sa Bantayan, Tabaco City. Shoutout po sa mga Bantayan. Masabi ko Tambayan. Bantayan, Tabaco City. Buko Pie, yo, yo, yo. Hello po, shower out. Shower out po sa inyong lahat. Later na. Shoutout sa BBF ko dyan sa Legazpi, may-ari ng Sagitsit Bar. Wow! Resort, Francia D. So, shoutout po sa'yo. Pinapa-shoutout ka ni Kuya Cambio Hero. So, dyan sa may Legazpi, Sagitsit. Akala ko Sagitsit FM, charot. Bar and Resort. Larry Mascardo, idol, yun ba yung na-vlog mo, idol, na napanood ko yun? Idol, hindi, ano ba? Hindi, kasi, ano yun last year po yun, yung pageant, yung search for Miss, for Binibini, at Ginoo, Santo Domingo. Nung ano po yan, last year, August, September, October. September po, September 30, tsaka kasi ang fiesta sa, dito Santo Domingo is October na first week. Di ko lang alam kung ano, Sabado po, or ganun. Sabado, Linggo. O yan, meron ng blue si Kuya. Gwapong Pinoy. So, lalagyan ko din kayo. Lalagyan ko kayo, mga kabikulada. Sino kaya? Pares kayong maganda. Bikulana girl at si Bunso. Salamat po. Yo, yo, yo. Gwapong Pinoy TV. Yan o, galing ng friends ko. Nakuha niya. Shoutout po. Ikaw yung pinakaunang Kuya Remsa. Ikaw yung pinakauna kong nalagyan ng jacket. Shoutout sa'yo. Napakaswerte mo naman. Lagyan natin si Kuya Kenneth. Baka magtampo. Baka magtampo si Kuya Kenneth. So, Kuya Kenneth, meron ka na po. Sino pa ba? Kuko ni Jopper Sniper. Mamaya mag-live si Idol Jopper mga 4 PM dyan sa Pinas. Dalaw ka, may Idol. Sige po, Kuya. 4 PM. Sige. Ay, bakit po? Nasaan ba siya? Charot. Lagyan natin to. Meron ka na din po kuko ni Jopper Sniper. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo. Sa YouTube ka ba or FB? Iba ang video mo. What? Ano daw? Sabi niya, sa YouTube ka ba? FB? Iba? Oh? Pareho lang po. Ba't magkaiba po ba yung itsura? Mas maganda po ba yung nasa YouTube kasi yung nasa FB? Charot. Ay, yung nasa FB po kasi naka-ano ako noon. Yung may filter siyang shade. Yun, tapos pag in-stock nyo na lang ako, dun yung talaga ako makita ako yun. Nakitaan mo si Bruce Aguilion sa word for... Sige po, asa na ikaw, Bruce? Sige, sige. Lagyan natin ng jacket kasi malamig. Oh, 'di ba? Pag malamig talaga, nagja-jacket eh. Jacket. Oh, sige po. Sige po. So, mag-comment po ang ating yung gusto magpa-jacket. Charot. Lagyan natin tong jacket si Ate Mary Grace. Mary Grace kasi napak-solid din niya. Cambio Hero. Opo, naka-portrait po ako, mga kabikulada. Next time po, mag-ano na ako. Landscape. June Afim, hello video, magandang tanghali. Shoutout po sa iyo from sa La Union. La Union. So, sino pa yung papa jacket? At lalagyan ko kayo ng jacket. Ikaw ba? Cambio Hero, meron ka na. Mga kabatch ni Kuya Noli,
So weird. John Roy, Franstar, Kanoto TV, John Egger, Wasalak, TV, James, Kabugoy, Kabungot na. Yung Kabugoy parang naano ko na siya, pati yung ano ba, yung Franstar hindi pa ata sila eh. So yan. Ang solid nyo, mga kabikulana. Ay, Kuya Gacho! Yaw, yaw, yaw! Kuya Gacho! Balik na kayo, Bicol. Kailan kayo babalik, Kuya? Kuya Gacho, musta? Nag-almusal na, nag-almusal. Nananghalian na po ba kayo? Malaki ang sasahurin mo pagdating revenue mo galing sa YouTube. Hindi ako nag-skip ng ads. Payos mo yung ngipin mo panalagaan mo. Salamat po Kuya Mick Moya po. Lady Mata, pa-jacket idol. Sige po, request na lang po kung sino po magpapa-jacket. Andiyan, bye. Ayan, may mga moderators ka na may magtatanggol na sa'yo pag may papasok na basher. Opo, asan po? Si Blue, wait lang. Salamat po. Kung pwede lang kayo jacketan lahat. Para inaaga po Ruben TV official. Shout out po sa iyo. Guys, panoorin natin bagong upload ni Kuya Noli para. Opo, panoorin niyo po yung mga bago niyang upload. Pwede rin po yung mga ano niya ngayong month. Huwag po kayo mag-skip ng ads. Henny Fohas, huwag masyado magpa-jacket. Sabi ni Kuya Noli ba kasi ma-hide yung mga subscriber mo. Ano po? Ma-hide, ganun. Hala, edi paano po yan? Sige po, yung mga ano lang. So, yan, naka-jacket ko na po, Kuya Gacho. Shout out sa'yo. Naka-jacket ka na din po, kasi malamig. So, dito po sa amin, sobrang init po. Grabe, mga kabikulan na yung init. Mainit mga kabikulan na dito. Salamat sa jacket na ina ko liliputan. Day ka na po kan talaga liliputan, Kuya Cambio. Kasi nga may jacket ka na. Wag lahat idol pag jacket. Okay po. Titirahan po natin. Pa jacket man ako kababayan. Ano ba kasi? Ingat sa Bakit po Kuya? Ano po Kuya Gacho? Ano po meron? So, sorry po sa hindi po ma-jacketan ngayon. Kasi, baka po, mainit sa inyo dyan. Siyempre, di nyo kailangan ng jacket kasi pag malamig lang. So, yung mga nasa lang, yung mga nilalamig lang talaga. Salamat, idol. May tagapagtangkol ka na. Salamat po. Hinayad lang yung mga hindi ka nais na isang comment. Ay, ganun? So, means, yung may mga jacket, parang, may sila, may, ano ba tawag dyan? May right sila na anuin yung, ganun. Mura lang ang dental dyan sa Pilipinas. Opo, ipapayos ko po ito. So, kailangan lang natin ng budget, mga kabikulana. Kuya Mick Moore. Michael Corbati po. Bati ko po asawa ko dyan sa Malikti, Tabaco City. Shoutout po sa iyong asawa sa Malikti po ba yan? Tabaco City. Hindi ka na ano ko dito kay Mary Grace Samonte. Ano po yung pinagsasabi nyo? Di lahat may jacket. Opo, Bicol na kayo Kuya Gacho. Kuya Gacho, nasa daw kayo? So, nandun po sila kila Candelaria. Can play nose left and right. No. Putol-putol yung mga sinasabi ni Ate Mary Grace Samonte. Ma'am Lady Matalo, shout out po. Si Kabugoy sila yung dumaan nung andyan si Canolin Land Travel sila. Opo, pero hindi ko po sila na-meet sa personal. Hindi ko po sila nakilala. Ayun, college. Thank you for Kuya Bruce, I'm Joss, senior high, grade 12. This opening school po, school year. Huwag ka na magpa-jacket, mahak at gagamitin ng... Ha, ganun po. So, talagang, yung may mga jacket is magkakaroon sila ng rights sa channel ko. Parang, pwede nila gawin yung gusto nila. Ganun. How? Opo, hindi na po ako
Kuya Mick Moore, wala pa po kayong jacket eh. So sad. So yung ganito na nga lang ako. So kasi uupo na lang ako, mga kabikulan. Wala pa po ako sa college. So, Idol, ano ba ang FB account mo? Ang FB account ko po is Caitlyn Pejeda Banico. Caitlyn po, K-A-T-E-L-E-E-N. Pejeda, P-I-J-E-D-A. Banico, B-A-N-I-C-O. Pwede kasi magbaba sila ng link na pwede kasi ng channel mo sa mga special friend. Hindi ko naman. Opo. Sige po. Kuya. Sorry po. Miyan he. Check perkila hapot ko muna kay Kuya Noli ni Tegwa ako na daw kay Idol Chopper Sniper na may day magayon na effect. Sige. So, pwede pa po ba yan mabawi? Like, charot. Ano ba, Kathleen? Mahalaga po. Ganun po kahalaga. Hala. Hayaan mo na, wag ka na mag-jacket ng di mo na solid. Opo, kuya. So, dun talaga tayo sa mga solid. Sa pahos, mahali na ako, nalilipot. Mahali na ako, nalilipot na ako sa lamang. Ala, Kuya Ruben, nagtampo ka po ba? Huwag ka po magtampo Kuya, huwag kayo magtampo. Huwag kayo magtatampo. Pag may mga pumasok sa live mo, idol, na hindi maganda ang sinasabi, madali na nating tanggalin. Ganun po. So, kayo na po bahala, mga kabikulana. Na mag-joke ang di mo solid. Sige po. Ay, Katin, huwag masyadong uminom ng mefenamic kasi masama yan sa kidney. So, nakadalawang mefenamic pa lang po ako. So, ngayon po, medyo hindi ko na nararamdaman yung sakit. So, salamat po sa inyo dahil sa kadaldalan ko, nawala. Charot. So, mamaya babalik din naman yan pag malungkot na ako. Ngayon kasi masaya ako. So, pag masaya ka, hindi mo mararamdaman yung sakit. Pag malungkot ka, doon na siya atake. Pretty, tanong mo na kay Kuya Noli. Yun na sinasabi ko nag-uumpisa ka pa. Sorry po. So, di po siya pwede, like, mabawi. Ganon. Ganon po ba? Kapag pinaitanong ka muna kay Kuya Noli, opo. Salamat po. Palagi sa comment section ang FB account mo, Bicolana Girl. Sige. Parang hindi ko po siya ilalagay sa comment section. As in, bahala. Kasi may binagit sa akin si Kuya Noli na wag daw ako magbibikin ng account, ng ganon. So, for safety lang po. So, sinasabi ko lang dito sa live. So, para kung kayo na bahala, maintindihan nyo, in-spelling ko na siya, isa-isa. So, kayo na po bahala, mga kabikulana. Yan mo na jacket yung mga kilala mo na talaga. Sige po. So, yung iba, pag lagi nakasupport sa'yo, lagi nakaabang sa upload mo, then lagi nagko-comment sa live and premiere mo. Sige po. Lagyan mo ng jacket. Safe din, baka magamit yung channel. Ganun po ba? Sige po. Bahay mo yan. Ito po ang aking bahay. Ito po yung pinagawang kusina nila Kuya Noli. Yung pumugasan. Ito po yung At ayun po yung CR. Yan po. So, salamat po kay Mick Moore. Nagpalipad po siya. Thank you po. Sir, so, marunong na mag-live si BJ. Opo, medyo nawala lang ako sa mood. Parang nalungkot lang ako bigla. So, kayo, huwag kayong malulungkot ha. Huwag kayong magagalit. Nalungkot lang ako bigla. Kasi dun nga sa pa-jacket. Sobrang init kasi. Ba't tayo magja-jacket? Huwag na tayo mag-jacket. Kami mga may jacket ang tagapagtama. Opo. Salamat po. Ruben TV, iyo po. Charity vlogger ako, Manay. Taga Bicol, Mankalingap. Salamat. Ba't parang galit ka? Kuya Ruben TV official, ba't po parang galit ka? So, shoutout po sa'yo, pati po sa po, Kalingap. Shoutout po. Hello. Taga Bicol ka din kasi. Huwag kang magtampo. Ayun may palipad na. Shoutout. Salamat po. Si Kabungot, kapatid Japper, si Kabugoy, pinsan niya. Fransar ka, Lima kabigan niya ba na sila? Ganun po ba? Sige po, subscribe ko na lang po. Oroal daw. Ako naghiling kang vlog mo minsan day
ko in-skip ang mga ads. Kuya Noli, Kuya Gacho, Yoyo, shout out sa mga taga Tabaco City. Shout out po sa iyo, Kuya Lito Sunday. Pati sa mga taga Tabaco. Nalilito ko dito kay Mary Grace Samonte. Parang kasi yung putol-putol yung mga message niya. May ano, tapos ngayon niya. Wala lang. Tatawa lang ako. Virgilio, sabi ko sa'yo okay muna. Yan, hood na lang, bagay mo walang jacket. Oo nga kuya, dapat kasi payong na lang kuis. Kasi pag maulan, payong na lang. Huwag na mag-jacket. Bulong lang yan, bunga. Kuya Kenneth, grabe ka, wala pong hinog. Wala po siyang, hilaw pa po yung mga bunga ng anahaw. Di na mabaw yung next time, huwag ka pa jacket, gagamitin lang yung channel mo. Sige po kuya, sorry po. Si Kuya Mikmore nga hindi na nalagyan ng jacket. Nakalimot. Kuya Gacho, di ko po oo po, nasabi sa akin ni Kuya Nali na mag-ingat daw po sa paglalagay ng, ng jacket, kasi ganun din po sa kanya. Tapos, di ko po alam kung ano mangyayari pag nasabi niya, pero, siguro nga po, nakalimutan ko, sorry po. Kalimut ka to sa sorry na kuya, di galit ka po. Hindi ka naman po ata galit, no? Kuya Gacho, di ka naman po ata galit. Kuya Noli, galit ka po ba? Sorry po. Si Bunso ay, asa na? Kakain ulit si Bunso? Ay, hindi. Maghuhugas siya ng pinggan. Mik, nasa na si Bunso? Dayman. Yan o, si Bunso. Maghuhugas siya ng pinggan. So, dito tayo. Oh, Bunso. Maghuhugas si Bunso ng pinggan. Kasi maganda na nga yung kanyang Daiman, pumana iyo. So, di ka naman po galit, Kuya Ruben. Sige po. Ayaw ko ng jacket. Mainit dito sa amin. Opo, sige po. Ayaw mo ng jacket? Ganon. Okay. Ay, kaya pala siya ma-remove, no? Sponsor kami ng buka na kaanggi. Ako ninong ni Japper. Shoutout po sa iyo, Bruce Aguilion. Shoutout. Kaya nga, piliin mo yung bigyan mo, friend. Sige po, Kuya Lemski. Hi, Katina. Abutan ko na rin live mo. Yay. Sige, shoutout po sa'yo, Jade. Fortunato Zamora. Pa-shoutout Bicolana Girl sa dalawa kong anak sa Surigao, pati na rin sa mga kapatid ko sa Pulangi, Albay, mga Zamora family watching from Abu Dhabi. God bless. Shoutout po sa'yo, Fortunato Zamora. So, meron po akong kilalang Zamorang taga Daraga. Mga Zamora. Shout out po kay Jonathan Narvaez. Wag mo napansinin ng ibang comment. Sige po. Hala, nagigilty ako. Mga kabikulan na parang nawala yung Basta nagigilty ako. Ewan ko. Baka galit si Kuya Noli. Jonathan Marshall po kami San Jose del Monte, Bulacan. Shout out po sa inyo, Jonathan Narvaez. Baka ninja yan. Yan si... Kaya mo siguro yan. Hindi. Hindi po. Kuya Cambio, hindi po. San Jose. Sa private account. Anong daw sa private. So, yan mga kabikulana. Huwag yun na po hingin. Page ko na lang po. Bicolana Girl po. Pa-support na din po. Pa-follow po. Opo, sa page ko. Bicolana Girl po. Salamat po. Kung nandiyan mo sniper, tanong ka muna kay Kuya No, di bago mag-jacket, idol ingat sa paglalagay ng jacket kahit ako wala ng jacket. Sa ako wala ng... Okay lang. Salamat po. Huwag mo lagyan ang iba kasi walang channel at ninja lang gamit nila, friends kayo bago mo lagyan. Sige po.
Um, sorry po. Huwag ka ma-pressure. Salamat po Kuya Gacho. So, yan, mga kabikulana. So, marami pa tayong dapat matutunan. So, salamat po din nandiyan si Kuya Gacho nakatutok sa atin para umalalay. Salamat po. Hindi yan galit. Ano yan? Sa apart lang. Konti lang ba? Gusto ko kalo mainit. Kuya Lito Sandres, shoutout po. JFab TV, shoutout po. From Bui, Kamsul. Live wag ka. Ano to? Ano ko sa comment ni Mary Grace Samonte. Parang putol-putol eh. Parang, alam niyo yun? Kuya Gacho, 5 ang gamit ko sa movie or vlog naka-play on ni Kuya Noli. 6 kanina ginamit ko muna kay Idol Bicolana ng isa. Salamat po. Shoutout po sa inyo sa kuko. Sa kuko ng Agila. Charot. Jun Basilonia channel. Shoutout po sa iyo. Mick Moore, your child is growing up. No need mo magpa-jacket. May potential na lalaki ang iyong channel. Without using other channel, magaling ka basta magandang iyong content. Ganun po ba yun? So, sige po. Noted. Salamat po. Don Vito Corleone, you can remove the jacket anytime you want. If they have jacket, they have the access in your... Ganun! Sige po. I will remove. Okay, na-remove ko na sa kanya. Kasi busy si Mama Idol. Opo, naghugas po kasi ng pinggan. Yan po si Bunso. Minsan po si Bunso yung naghuhugas. Minsan ako. Minsan kahit sino naman. Salamat po Kuya Kenneth. Ano to? Ate Mary Grace, what happened? So, parang pinaglalaroan niyo po ba ako? Sinabi na nga na huwag mo na magbigay ng jacket eh. Sinabi lang sa'yo ang gawin. Ginawa agad din. Sorry po. So, yan. Shout out Jimmy R. Orbista. Shout out po. Okay lang naman po kami. Sino lang lagi nakasupport sa iyo, yun ang jacketan mo. Halimbawa, sa 5 upload or live mo, andun lagi siya. Sige po, Kuya Cambio Hero. Noted po. Shout out po sa lahat. Hoy, wag ka inom ng ganyang gamot. Friends mo si Rocky Tibo. Okay lang naman po. Listerine, okay. Meron natin yan sa sa generics. So, basta ingat sa napermia. Kasi bago ka pasan sa YouTube. Sa mga sanay na tulad nila Maninoy. Sige po. Salamat po sa paalala. Huwag na jacket. Senos Republicano. Sige po. Thank you. Support natin si Kuya Noli. Opo. Number 2 na po si Kuya Noli. Push po natin yan. Umabot siya ng number 1. Sorry po, Ate Mary Grace. Sorry po sa mga tinanggal ko po kasi yung iba. Salamat po, Amara Villejo. Opo, number 2 po siya, Ate Mary Grace. So, sana po umabot siya ng 1. The only one. Shout out Bong Favorada. Opo, umalis ka po kanina. Shout out po ulit sa'yo. Ay iba sa amin, nangungulit lang BG. Kaya just read lang dyan. Wag mo natutukan. Sige po. Wag mag-jacket ng marami yung kilala mo talaga ang maging moderator mo. Salamat po. Kathleen, kailan next live mo? Abangan ko. So, baka po bukas makapag-live ako. So, abang-abang na lang po kayo. Pag wala po kong content, wala po kong video, magli-live na lang po ako. Para naman, di ba meron kayong update. Mga pag-aralan, ang mga pwede at di pwede. Kaya ingat. Opo, salamat po.
Ito naman na huwag kang malungkot. Kaya mo na, tama na muna yan, friend, na jacket. Next time ulit pag okay kay Carol. Sige po. Organic supporter ni Kuya Noli, Kuya Gacho, at salamat po Kuya Lito. Ikaw lang ang the best, kaya hindi ako bibitaw. Sa mga darating na basher dyan, salamat. Dahil nandiyan. Salamat po Kuya Kenneth. Mag 1 o'clock. Okay lang po ako, bong favorada. Actually, wala na akong gana kumain. Opo, magpayong na lang po tayong lahat. Sabi ko lang. Huwag na po tayo mag-jacket. Magpayong na lang po. Okay lang po ako, Kuya Wow Astig. Sino po siya? Sino pong Kylie Jenner? Sino pong Kylie Jenner? Hindi ko po yun kilala. Yes, wag na jacket. You need to pixelin. Opo. Opo, Kuya. Sobrang init po. Ayan, si Bunso. Anong Bunso? Nalulungkot na si ate mo. Koko ni Jasper. O, meron kay Jasmine. Yaya. Bunso! Idol, bakit parang malungkot ka? Balik sinyan. Okay lang po, makakulit ko lang. Sige po. Palagi ko na yan nababasa sa si Kylie Jenner ba yun? Kylie Jenner. Parang familiar din nga yung name. Sige, search ko po. Shout out po sa gwapong Pinoy. Mas maganda ka sa ate mo. Pag umitim ka, mas maganda na ate mo. Sige. Mas maganda ka daw, Bunso. Smile ka naman, Bunso. Mas maganda ka nga daw Tinatanggap ko na nga. Mas maganda ka. Pinapaubaya ko na nga. Ano name ng sister mo? Shaina po. Yung mga comment kung sino nakita mo laging andyan nag-comment. Yun ang kalalan. Siyempre di ako pa alam. Opo. Wag lang bibilad sa araw. Ang halaga ng jacket, katulad ni Kuya Noli, pag nag-comment siya sa live mo, mapapansin mo agad siya. Kasi mga kabikulana, sorry po. Sorry Kuya Noli, Kuya Gacho. Kuya Mar Info, shoutout po sa'yo. Hindi po ako marunong mag-ML, pero gusto ko pong matutunan yan. Charot. So, American Socialite. Kylie Jenner, artista. Ganun. American Socialite. Ako kahit di na magka-jacket kasi andyan ka naman. Charot. Sana all kasi ML player. So, I'm not ML player. Hinide ko comment ni Mary Grace kasi ginagaya niya mga comment. Pero putol, pasensya na. Opo. Yun nga parang nalata ko din dun kay Ate Mary Grace. Sayang din yung viewers din yun, kaya lang makatuya. True. Kaya nga po kanina parang naano ko, kaya na-curious ako. Huwag mo dibdibin yung idol, may baga ka pa.
Grabe ka, Princess Thea. Kinakain niyo pala ang bunga ng anahaw. Lumaki ako ng Bicol pero di ko alam yun. Kinakain po yun. Masarap po siya. Para po siyang chiko. Ang pagmatamis po, masarap po yun. Kailangan po matikman mo yun kasi lumaki ka dito sa Bicol. Bakit matamlay na ang video natin? Oo, yun na. Okay lang po ako mga kabikolana. Sino number 1 sa challenge ngayon? Coco ni Jumper, also po solid support po ako sa Word at kay Kuya Noli at lalo na kay friends. Hindi man iba man yung bibi ko. Paborito ko si Laila kasing ganda ni mo. Laila. Doon tayo kay kay Nana. Charot. Ako si... Sino pa yun si Beatrice? So yun, hindi ko masyadong kilala lahat. Yung may Mia pa, meron pa Mia. Kuya Virgilio, sorry po. Malamig. Ano daw? Lumamig na. Wala na akong jacket. Huwag pansin ang mga comment na gano'n. Basta, yan. Sorry po, Kuya Virgilio, nawalan po kayo. Ay, binigyan ko po ba kayo ng jacket? Sorry po, nawala. Inalis ko po ata. Basta wait lang ako, Kathleen, kung kailan mo ako balak jacket. Sige po, Kuya Jade. Oh, bunso, Kuya Gacho. Oh, namiss ka ni Kuya Gacho. Ano sasabihin mo kay Kuya Gacho? Ay, nagtatago si Bunso. Ano sasabihin mo kay Kuya Gacho? Ano sasabihin? Namiss ka ni Kuya Gacho. Oragon, yo, yo, yo. Shout out po. Sir Bruce, si Kangiti pa din po. Search ko nga yung Kangiti na yan. Kasi siya daw yung nag-number 1. So, kailangan maabutan siya ni Kuya Dolly. Bang, bang! Kuya Gacho, shout out. Gawin mo na kwarto ni B. Kuya Gacho, magbatak ka na daw na naman sa trabaho. Grabe ka naman, nagpapahinga lang po, Princess Thea si Kuya Gacho. Bigyan po natin ng pahinga. So, 1 month na pahinga. Okay, Kuko ni Japa, hindi pa kilala ni Bigla. Opo, hindi ko pa po kilala. Di nga, nakakuaning bunga ning anahaw, di nakasakat. Haha, maggabat na si BJ. Opo, mabigat na ako, kaya hindi na tayo nakaakyat ng anahaw. Sino nga yun yung kanina daw? Si ano daw yun? No? Kangite. So, mamaya, search natin siya. Kuya Gacho, official shoutout ka, batak. Taga saan ka manay? Ako po ba? Santo Domingo po. Saya, wawastig kahit sino pa man, basta si Laila talaga champion ako sa Bakakay nung nagpalaro. Ganun po ba? So, meron nga po palang mga palaro niya, no? Yung municipal. Kasi dito din sa meron din. Jericho! Garcia Farm! So, ito si Kuya Garcia, Jericho. Bigyan siya natin ng kasi natin to eh. Hi Kuya Jericho, shout out po sa iyo. Magandang tanghali po. Anong oras na po ba dyan sa lugar mo? Maraming anahaw din sa amin pero di namin alam na kinakain pala at huwag nyo pala putulin yung mga puno ng anahaw sa inyo. Malaking tulong. Kuya Mitmore, hindi po namin pinuputol. Yung sa vlog ko po na pinutol ni Papa is yung nakaharang lang po yun. Madami naman pong puno dito at lagi pong nagtatanim si Papa ng mga saging at kung ano-ano pa pong prutas. Tapos, yun lang po yung tinanggal kasi nga po, nakaharang siya. Tsaka, tinanggal po talaga yun kasi mataas. Tapos what if po bumagyo, tapos matumba po yun, edi sa bahay po namin yun na mapupunta. So madadamay po yung bahay namin. Kaya po nilinis namin yung, dito lang naman po sa may dito basta. Pero hindi naman yung mga dyan kasi marami pa po yung tingnan nyo nga po. Yan po yung mga anahaw dyan, yon. So pinuto lang po talaga yun for safety lang po. So, shot Kuya Lito Sande. Okay. Hello po Kuya Jericho. Sarap yung bunga ng Opo, masarap po yun. Wala akong Ay, nilagyan ko po kayo Kuya Jericho. Tapos, nung pinindot ko ulit yung pangalan nyo, nakalagay na, remove as managing moderator. So, meron na po kayo. Ba't di po nag-appear? Hello. Huwag ka na mag-ML. Hindi pa ako mag-ML.
Charot lang po yung kanina. Kasi nga po, hindi talaga ako. Kung gusto ko mag-ML, edi sana noon pa, nag-aral ako ng ML. So, wala pa nga po akong apps na ML sa cellphone ko kasi ayoko po talaga. Kasi sinabihan na din po ako nun ni Kuya Nolly na, syempre na, alam ko naman po naka-addict yung ML. Hello? Kuko, hindi pa ako kilala ni Bicolana. Kuya Bruce, sorry po. Sige po. Introduce yourself. Pakilala po kayo. Charot. Charot lang po. Kuya Bruce. Hello po. Hindi ko... Sorry, ngayon ko lang po kayo na-encounter ata. Isama mo rin si Tinay sa live mo. So, si Tinay po is nagpaligaspi po ata ngayon si Tinay. Hindi ko, pero nakaka-chat ko siya kanina, sabi niya magpapaligaspi daw po siya, si Tinay. So, busy po yun. Lions Vlog, shout out po. Shout out sa lahat. Ayun na, friends, Sir Jericho, hinanap. Ayan na, meron ka ng blue, Kuya Jericho. So, kanina pala hinanap kita. So, buti nandito ka na ngayon. 9:59 ng umaga po. Or gabi. So, baka umaga. 9:59. So, ngayon po dito sa Philippines, ang oras po dito sa Philippines is 1:02. 1:03. Philippines eh. Nigit dansa po. Shout out, Sir J. Hanap ka niya kanina. Opo, hinanap kita, Kuya Jericho. Shout out, Cambio Hero. Bigla in-attach ko na yung picture ni Kyle Jenner sa FB mo. Oo nga, para mo siyang twins. Sige po, tingnan ko po mamaya. Salamat po. Gento. Si Bunso na lang mag-gento. Wag na akong... I'm not a good dancer. Kuya Jericho naman. Pero pag nagawa ko yan, sige. Challenge. Wag mo na mag-accept ng challenge. Tataran na tayo, wag mo na mag-accept. Pangalawa si Kuya Noli kahapon, si Kangite ang number 1 step. Official lang si Kangite. Mamayang 4 ang update ng mga Sige po. Abangan ko yan mamayang 4 p.m. Hanap po kayo ni Bicolana kanina. Kaya nga, Sir Bruce, bago pa lang po kasi siya. Sorry, Sir Bruce, makilala ka din yan, sir. Opo, Kuya Bruce, sorry po. Ngayon ko lang po kayo na-encounter. Kahit po ito si Coco ni Jumper Sniper, ngayon ko lang na-encounter. Kaya nga po na ano ko kanina Diba? Nakantsawan ko siya kanina. Kuya Lito Sande, shout out po. Ako day pangkalo tabi. Si Kangiti siya yung last na nanalo sa challenge ni Idol Jumper. Agam yan ni Kano to. So, sige po. Search natin siya mamaya. Kangiti. Katin, ano ba yung jacket? Jacket. Yan po yung sinusuot, di ba? Pag malamig. Jacket po tawag doon. So, pag malamig po, like gamit na gamit po yung jacket na yan sa ibang bansa. Sa malalamig po na lugar. Gamit na gamit po yung jacket always, every day. So, sa Pilipinas po, hindi po uso yung jacket. So, nasa Pilipinas po tayo, wag po tayo mag-jacket kasi napakainit. Salamat po, Cambio Hero. Depende sa iyo, ma'am, kung maadi ka sa ML. Ako naglalaro lang pag gusto ko sa kapag may po. Ganun po ba? So, shoutout po, Miss Heart. Miss Heart, Evangelista, charot. Miss Heart, shoutout po. Hindi po nagsasalita si Bunsoy. Mamaya na. Matulog ka na ba, Sir Jericho? PM na. So, 9 p.m. Oh my God, gabi. Kuya Sir Jericho, di ka pa po ba puyat? So, pag puyat ka na po, okay lang naman po. 1 p.m. na dito, sir. Opo. Shoutout kila Kuya Noli at Kuya Gacho, Jans. Sila sa Candelaria. Di ko lang tanong na, anong kulang ng bahay mo? Kuya Bruce, hindi ko po alam kasi marami pong kulang. Alam niyo po yon yung yung parang, yung di mo maisip, I mean, nasa isip mo, pero hindi mo masabi, kasi napakadami. Kuya Bruce,
Kuya Bruce, ano po? Opo, hindi ko po masabi kasi madami po talaga yung kulang. Sabay na kayo ni Gacho. Shout out, you're welcome. Kuya Gacho, lahat nakapaligid kay Kuya Noli, lalo na taga Bicol, taga Sorsogon din ako from Original Bulan Vloggers. So, shout out po. Hindi pa Sir Kenneth, sabi ni Kuya Jericho. Maraming prutas dun sa bukid nyo, masarap mag-vlogs dun at dun kila Baliti Girl. Opo, madami pong fruits doon. Pagbalik ng Bicol, Sir Jericho, collab kami. Siyempre, may challenge kami yan ni Kuya Gacho eh. May gagawin kami challenge yan. Abangan yung mga kabikolana, mga kanoli, mga kabatak. Ha? Si Kuya Kenneth eh, nire-reveal naman. Huwag niyo muna i-reveal. Di pa ako nakakapag-practice. Baka mabigla. Baka mabigla din ako makagalaw. Meron pa yan, BG, taga-alis ng kalat ni Japper Sniper. Ano po ba yon? Ano po ba tawag doon? Kuya Cambio Hero, ano po ba tawag doon sa taga-alis ng kalat ni Idol Japper? Idol Sir Bruce, malakas magpalipat. Yan, marami na tulungan yan sa Word Fam. Ah, ganun po ba? So, babalikan kita. Asan ka na, Kuya Sir Bruce? Sasabihin ko na po ba yung kulang sa bahay? Gas stove, charot. Malakas pala to eh. Kuya Bruce, sige po. Alis na po kayo. Wag po. Huwag niyo po akong iwan, Kuya Bruce. Sige po, Kuya Gwapong Pinoy. Mag-work. Sige, ingat po sa work ninyo. Kuya Bruce, iwan niyo na po ba talaga ako? Wag naman. Charot. Sir Jarek, sige po, bye-bye po, Gwapong Pinoy. Sige, work po muna kayo. Ingat po. Jade, bye-bye po. Waiting from Cebu City. Dodong, shout out po. Solid yan, Sir Bruce. Maraming natulungan yan sa Bukana. So, yun nga. Kaso nagbabay na siya. Iniwan ako ni Sir Bruce. Sad na ang inyong Bicolana. Kuya Gwapong Pinoy. Kuya Ramsey, sige po. Ba't niyo ako iniwan? Niyo akong iwan. Charot. Ay, naku, mga kabikolana. Kuya Elito, sige po. Bye po. Next live na lang ulit. Sige po. So, sa mga natitira, salamat. Ay, naku. Meron pa tayong 83 viewers. So, hindi po ako umiiyak ha. Hindi po ako umiiyak. Shoutout po, Dodong. Kuya Gacho, kumusta po kayo dyan? Gumagawa pa po ba ng vlogs, Kuya Noli? Kailan po kayo pupunta dito? Ganito, sana, alam nyo mga kabikolana, sana lumakas, sana humangin ng malakas, yung napakalakas ng hangin, para malipad sila Kuya Noli pati Kuya Gacho dito sa bahay. Ganun, di ba? Ganun kalala. Liliparin lang sila ng hangin, tapos nandito na sila. Kaagad. Gaano kayo kalayo sa Castilla, Sorsogon? Malayong malayo po kami sa Castilla, Sorsogon. Nakapunta na din po nga pala ako ng Sorsogon. Ano to? La Union ba yun? Meron pa. Ano pa yun? Ano nga yun, ma? Yung kila Lola doon. Basta, Sorsogon. Oo, malapit siya sa La Union. Ano ba mauna sa La Union? Yun, doon nakapunta na ako doon. 83 million. 83 billion, quiz. Kailangan billion. Unti pa lang yung million eh. Billion tayo. Pwede na yung trillion eh. Charot. Kuya Lito Ayan si Bunso Shout out sa inyong lahat. Meron tayong 87 billion. Billions. Billion. Million muna. Sige po, Kuya Lito. Million muna tayo. Million.
Daraga, no. Hindi po kami daraga, albay. Daraga lang po ako, pero hindi ako daraga. Gets nyo? Isa lang po akong daraga, pero hindi po ako daraga. Isa lang po akong dalaga, pero hindi ako taga-daraga. Santo Domingo po kami, Kuya Mikmore. Busy si Kuya Noli mag-edit dito sa tabi ko. Sige po. Shout out na lang po sa kanya, Kuya Gacho. Hindi La Union, iba ang susugan. Hindi, I mean po, Kuya Igorot. May La Union po ata. La Union? Pero may La Union po ata sa Sorsogon. Narinig ko na yun eh. Nawala na yata sakit ng ngipin. Opo, nawala po, Princess Thea. Dahil po sa inyo, thank you po sa inyo. Dito pa rin ako still watching from Calamba, Laguna. Salamat po, Kuya Chan. Kala ko po umalis ka na. Kanina inaantay kita mag-comment eh. Gusto sana kita ano kasi baka wala ka na. So, yan. Daragang magayon. Yes po. Wow! Wow! Ouch! Kailangan ko ng jacket na may hood. Umambo na. So, shoutout po sa iyo, Virgilio Jarbarba. So, kailangan niya daw po ng jacket na may hood. Umaambo na. So, pag ambon po, ang kailangan po niyan is payong. Umbrella po. Santo Domingo po, Legazpi. Ano po yung Iriga? Wala po kami sa Iriga. Iriga? Shoutout ka na kay Kuya Gacho. Yo. Ingat sa biyahe nyo. Totoo yan, BG. Malapit yan si Sir Bruce. Mabait namin ng vlogger sa Bukalanan. Tulungan. Sana ikaw din matulungan niya. So, yan. Umalis na ka sa Sir Bruce. Iniwan niya na ako. Iniwan ako ni Sir Bruce. Iyak na si BG. Mga kabikulana. Iniwan na siya ni Sir Bruce. Iniwan ako ng lahat. Albay po kami, Kuya Mikmore. Albay. Paano papatasin yung gila? Ganun. Albay po. Dodong, hello. Kiss. Maugas ako. Pwede mo yung magugas. Sige na, maugas daw si Bibi ko. Magugas daw siya ng pinggan. So, yan. Si Bonso, maguhugas po ng pinggan. So, yan. Shoutout po sa ating 84 million views. Salamat po sa lahat ng umaantabay. Kuya Gacho Magento na kayo ni Bibi. Kuya Jericho naman eh. Si Kuya Gacho muna, Magento. Hindi pa ako nakapag-practice. Shoutout po sa iyo, Jonar Barret. Hello, Kathleen. Shoutout. Yo. Santo Domingo, Iriga City, Daraga, Legazpi, Tabaco, ay lahat sakop ng Albay. Opo. Yun nga po, Albay nga po. Pero kami po ay Santo Domingo. Hindi po sa Iriga, hindi sa Daraga, hindi sa Legazpi, at hindi sa Tabaco. So, diyan pagbalik na. Yan, opo, kasi magpa-practice pa kami ni Kuya Gacho para 'di ba solid talaga yung step namin. Tsaka talagang pulido, walang mali-mali. Kailangan muna ng practice. So, si Bonso, yan. Ako nga pala, wala na kasing ulam mga kabikulana. So, mamaya, kain na lang ako ng cup noodles na maanghang. May nakita kasi akong ramen doon na maanghang sa tindahan. So, yun na lang bibiliin ko. Shout out po, Virgilio. Yo-hoo! Yan o, yo-hoo! Si Kuya Gacho pala, yan si Tarzan. Paano nga kuya yung ano ni Tarzan? Lato dance. Lato dance. Shout out daw sa'yo, Bunso. So, hindi ko rin alam ang step ng lato dance na yan. About dance, wala akong future dyan. Charot. I mean, I'm not enough. I'm not good sa mga ganyan. So, magpa-practice pa lang po.
po. Charot. Hindi ako nito marunong. So, yan. Dahil nga pala, meron tayo ditong ating lip tint. At dahil tayo ay malongse na. Ano ba? Maputla. So, kung sa Bicol, malongse. Sa Tagalog, maputla. Maputla na ako. Kasi kanina, di ba, sabi ko sa inyo, sinabi ko ba yun sa inyo? Pinaano ba naman ako ni Tinay ng suka? Nagmumug ako ng suka. Tapos madaming suka. Nakakantol ako. Tapos, buti na lang hindi ko nainom. Kasi kung nainom ko, grabe yun. Asim! Tuturuan ka na lang ni Kuya Gacho ng ganito kasi kanina nag-practice na siya. Opo, nag-practice na siya kanina na doon sa live. So, yan, tuturuan niya ako. Sige po, mag-download na ako ng Gcash quiz. Hindi na tumatalab yung lip tint sa lips ko. Hindi na siya tumatalab eh. Praktisado na yan si Kuya Gacho eh. Kering-kering niya na nga kahit mag-isa lang. Hindi niya na kailangan ng ng katandem. Hindi niya na ako kailangan. Yun. Alam ko halos lahat ng taga Bicol kumakain ng maanghang. Iwasan mo minsan ang silik kaya nagpapapawis yung face mo. Ganun po. Hindi ko po carry pag walang maanghang eh. Pero ano po kasi talaga, hindi naman po ata yung dahil doon. Kasi po talaga yung face ko is hirinangon. Kung sa Bicol, hirinangon. Yung sa Tagalog, papawisin. Hinang, yun diba? Tagalog din na ata yun. Hinang. Hirinangon yung, alam nyo yung ano ko, yung dito ko, ang dumi ng kamay ko, ng kuko ko. Kasi naglinis ako kanina. So, yan. Yung dito pa, nalabasan niya ng pawis, pati dito. Oh, grabe. Sina kailangan ng music. Hindi na kailangan ng music. Totoo. Sabi shout out po, Romel Bernardo Official, watching from Zamboanga City. Ayan, si Kuya Nolly Vlog. Alright, nakamonitor ako. Kakatapos lang po mag-edit. Hello po sa lahat. Hello, Kuya Nolly. Kuya Nolly. Kuya Nolly. Kuya Nolly, shoutout po sa'yo. Sabi ni Miss, huwag ka daw skip ng ads mo. Dahil sa natulungan mo sa mga Bulacan, girl. Help mo. Mga sponsor. Yo, yo, yo! Kuya Nolly, yo, yo. Time check. Dito, totoo yan. May taong talagang pawisin. Kahit ako, ano pang Opo, totoo po yun. Kahit ano mang kinakain. Di naman yun ata sa kinakain. Kasi, papawisin po talaga ako. Ganun kalakas. Kaya kailangan kong uminom ng tubig na marami kasi mabilis ako ma-dehydrate, ganun. BG, try mo kaya pa-gasipin mo para malaki screen. Sige po. Pinahiga ko. Pero, nakalagay lang kasi sa screen, rotate device, tas may lock. Kaya yung comment niya, nakaganon din. So, hindi siya naayos. Diba, pinutin ko yung rotate device. Hindi talaga. So, may kailangan pa ata akong kalikutin dito mga Kabicolana. Kasi yung comment niya, ganito. So, ganun pala kung magbabasa ako nakagano. So, yan. Sorry na po mga Kabicolana. So, magpapaturo po tayo kay Kuya Nolly. So, yan. Bunso, kanta ka daw. Ano? Yung, ano baga yung, the wheel on the bus go round and round. Charot! Round and round. Masarap pang kain pag meron sili, kaya di pwedeng iwasan. Opo, totoo po yan, Kuya Igorot. Mas masarap talaga kumain pag na may sili, pag maanghang. Meron siyang challenge, di ba? Ramon Marata, shout out po sa iyo, watching from Jeddah, KSA. Basta pawisin, gwapo at maganda. Opo, totoo yan. Ganda. Tumpak. Si Kuya Nolly, pawisin din po yun. Kaya gwapo. Pinsan ko nga kahit isang truck ang kakainin sila, di naman nagpapawis. Hello po, Judiel Paliza. Hello, hello. Shower out. Shower out po sa ating 80 million viewers. Sa ating 80 million.
Kasi sabi ni Kuya, million daw muna. Wag tayo muna mag-ano sa billion kasi mahirap na. Baka tayo manakawan. Pag billion kasi napakalaki na. Salamat po Kuya Noli sa pag-tune in. Ingat po sa pag-drive. O bunso, salita ka naman daw. Settings ng camera, makita mo yon. Sige po, waiting na natin here. Mute microphone, save highlight. Dito, so nagpipindot ako ng mga ano. Ay, Chessa, may filter pala ang ano. Pag naka-live. Ano ba? May filter pala siya, so try natin yung iba-iba. Isa-isahin natin yung filter. Eto, no filter. No filter tayo, guys. Shout out po, Dodong. Di ba naka no filter tayo, tas dito tayo sa beam. Ganyan siya. Malinaw po ba sa camera, mga kabikolana? Blush. So, yan siya, blush. Pop. Charot. Blush. Crush. Alam, pangit ah. Glow. Blush. Okay na yun. Okay siya sa blush. Sige, try pa natin yung iba. Try natin yung iba. So, magaling ka daw, sabi ni Kuya Gatcho Bunso, glow. Nandito tayo sa glow. So, pili lang kayo. Meron tayo ditong, naka-glow ako na glow. Malinaw. Malinaw po. Sige po. Slate. Slate tayo. Yung friend ko pawisin ng kilikiliman to. Boyet Carpio. Shout out po yung friend niya doon pawisin. Buti na lang yung kilikili ko hindi pawisin. Alam, pangit. Bubbles. Bubbles. Dance party. Dance party. Dream. Glamour. 8mm. Documentary. Sepia. Silver screen. Hala, ang pupangit na. Ano nga yun? May normal. Okay, normal na lang tayo. No filter. Yes! No filter tayo, mga kabikolana. Di na kailangan ng filter, sabi ni Kuya Chan. Mas okay daw yung normal. Hindi, ngayon ko lang talaga na ano yun, na-discover yung filter dito sa live. So, shoutout po sa ating 77 million viewers. Ay, tapos ka na Bunso maghugas? Tapos na daw si Bunso maghugas. Ba't parang nakaliptin si Bunso? Kanino yan? Tingnan mo. Nakaliptin si Bunso eh. Tingnan nyo, pagkakaiba. Ang pagpakita ka, Bunso. Tingnan lang natin kung maganda. Nakaliptin. Diyos me. Di ba man, tinaw mo. Bunso, wag mo muna gayahin si ate. Wag ka muna mag-lip tint. Maganda yung lips mo. Ako kasi kanina, mga kabikulana, di ba sinabi ko sa inyo, pinamumug ako ni Tinay ng suka. Nagmumug din ako. Sinunod ko din yung sinabi niya. Eh di yun, nangyari. Nag-white yung ano ko, yung labi ko. Nawala ng dugo. Kuyang Emmet, hello po from So Weird Family. Salamat po at naka-tune in po kayo. Salamat. Junel Dollar, salamat po. Shoutout po. Opo, dalaga na si Bunso, kaya nag-lip tint na din. Ponytail mo buhok ni Bunso. Sige po, wait. Sabi ni ano. Naka-ponytail na siya nga. Kaya, diba? Ponytail. Ponytail. So, ako po kasi mga kabikulana, bilugan yung mukha ko. Dati hindi naman bilugan yung mukha ko. Kaya, bagay sa akin pa. Shout out po Kuyang Emmet. Sponsor din natin yan, di ba? Sponsor din yan. Salamat po sa lahat ng tulong sa sponsor. Opo, si Kuyang Emmet. Kuyang Emmet, shout out po. Pampaano ko ito? Pampabunot ng ngipin. 1K daw eh. 1K daw. Sabi lang. Sabi ni Tinay kanina. Kasi nga, share ko sa inyo.
papabunitin ko yung dalawa kong bagang magkabilaan, dalawa siyang bagang, tig-isa, isa dito, isa din dito. Tapos eto nga, paalisin ko ito, tsaka sa loob nga kasi meron yung ipin, basta meron pang ipin sa loob yan, ayan kita nyo na, ayan yun. Yun ba? Asan si Kuya Bruce? Shout out sa kanya, pati kay Kuyang Emmet, shout out po. Shout out po sa inyong lahat ng So Weird family. Shout out po kay Idol Jumper Sniper, Canoli, sa lahat. Shout out kay Kaangge. Yun po ba yun? Si Kaangge. Tsaka nag-subscribe din pala ako kay Hana Dalagang Pilipina. Kay Hana Dalagang Probinsyana. Hana Dalagang Pilipina. Ano po? Kuya Virgilio? Yun, nag-subscribe ako sa kanya. So, napapanood ko din minsan yung vlog niya. Yun, kasi gumagawa sila ng kubo-kubo, di ba? Shout out po sa lahat. Shout out po. First time ko din to ma-encounter dito sa live si Kuyang Emmet. So, yan. Thank you po sa lahat din ng inyong naitulong. Sa sponsor. Sa lahat ng ating sponsor. Shoutout po kay Mr. Hawaii. Yeah, si Mr. Hawaii. Kuya Jericho. Kuya Jericho, where ka na po? Tulog ka na po ba? Sige po, sleep well. Shoutout po sa family mo. Sa family niyong lahat. So, ayan. At meron tayo dito. Ano ba meron tayo dito? Lato-lato lang naman meron dito eh. Ano oras na mga kabikulana? So, 1:28 na po at guys, nananghalian na ba kayo? Nananghalian na kayo, alauna na. Make more. Advice lang, huwag mong ipabunot ang iyong ngipin. Pagawan mo para 100 ka lang. Sige po, magtatanong po ako kung ano pwede. Tatanungin ko po yung dentist kung ano po pwedeng gawin na para hindi siya mabunot. So, iipon na lang po muna tayo mga kabikulana para sa ating ipin. Importante ang natural ng ipin sa personality, root canal, pinakamake. Sige po, patry po natin yan na root canal. So, yan, Bekenemen, charot. Taga-ehem na lang. Hoy, Kuya Dodong, kumain ka po. Malipasan po kayo ng gutom. Junel dollar. Kulang na lang ng L para maging dollar. Ang sarap pakinggan, no, ng dollar. Ngayon ko lang din na-encounter yung dollar sa pag-YouTube. Research yan ang best dentist dyan sa inyo or dun sa Manila. Grabe naman po, ang layo naman, Manila. Hello po, Gerald Burgos. Kuya Mick Moore, siguro po meron pa dito, ano ba? Magagaling na dentist. So, ano ba kasi? Sige, hanap tayo. Pero wag naman sa Manila. Ang layo naman. Ano yun? May nag-notif eh. May nakita akong notification. Sus, may pangalan na Jericho Garcia Fab. Sa YouTube. Jericho Garcia Fab TV 10 minutes snap. Meron sigurong ano ngayon. Meron siya atang Square Jericho kaya hindi na siya naka-standby. Shoutout po Robert Campo. Yo. So yun mga kabikulana, I think that's goodbye
For us, wag mong pabunot, PG, pagawan mo lang ng brace. Brace. Breeze po is, ano pa, sinasabon po siya sa damit, panlaba po siya, charot. Opo, sabihin natin kay Kuya Noli. So, kausapin charot. Wag na, nakakahiya. Naiya ko kay Kuya Noli magsabi. Kaya nag-live na lang talaga ako. Kasi naiya ko kay Kuya Noli. Kasi alam kong busy yun si Kuya Noli. Tapos istorbohin ko pa kanina kasi iyak na ako ng iyak. Sobrang sakit ng ipin ko. Kaya gusto ko na talaga ipabunot. Kahit basta talaga mabunot na para mawala yung sakit. Wala na akong pake kahit magkaburungi ako ganun. Pagtapos ng live mo, tanongin mo si Kuya Noli. Sinabi ko. Kuyang Emmet. Sige po, si Kuya Noli. So, yan. Parang nangangamoy, nangangamoy. Nangangamoy sponsor. Charot. So, yan. Salamat po, Kuyang Emmet. Basahin ko ulit, Naano lang ako sa sinabi niya. Pagtapos ng live mo, tanagin mo si Kuya Noli. May sinabi ako sa kanya. So, yan. Salamat po, Kuyang Emmet. Salamat po kung ano man po yung sinabi nyo kay Kuya Noli. So, Ryan Valiente, shout out po. Roger Hale Poultry, shout out po. Ingat ka lagi, bigla na galing po. Salamat po. Rimrick, shout out po. Wag ka mag-brace. Hayaan mo lang tong parang sungki mo na ipin. Ha? Naglilito ako sa inyo, guys. Any advice? Ano ba? Ano ba talaga mas better? So, syempre, ang magde-decide niyan yung mag-sponsor. Di ba kung ano mas better? Oo, bet ko din nga siya, yung songke. Pero kasi guys, hindi nyo nagigets. Meron pa akong ipin sa loob. Ayan o, pag kumakain ako, masakit siya. Pag natatamaan siya, yung gum, masakit siya, tapos dumudugo. Bakalda. Kaya talaga, talaga ako, pag, mamaya na. Talaga ako, pag kumakain ako ng matigas, like mangga, favorite ko pa naman yun. So, bira na lang ako kumain ng matitigas. Kasi nga, yung sa dito sa may ngipin sa loob, di ba kasi may ipin dito, tapos may ipin pa dito. So, pag yung pagkain nandito sa may gitna, tapos sa gums, na igagalaw yung ngipin, masakit, tsaka dumudugo. Kaya, yun lang. Gusto ko lang talaga sana mapatanggal yung nasa loob ng ngipin. Salamat po, Kuya Gerald. Pampaayos daw, bici ng ngipin ang sinabi ni Kuyang Emmet. So, sana, charot. Manifesting. Ipatanggal mo na lang yan, BG, para mas maganda. Sige po. Paramihan po kayo. Ano po? Paramihan. Pros and cons. Alam na ng dentist kung ano gagawin dyan na maganda pag na-check up ka na. Opo, Kuya Chan. Salamat po. Mahirap brace na yan. Promise, pwede mo naman pabunot yan. Opo, pabunot ko na lang po. So, di ba kasi sa amin, di ba sa school, nung grade 11 ako, yung mga naka-brace, yung parang, di ba, yung parang sila, parang yung first time nila magpa-brace. Pero, hindi naman ako nainggit. Hindi ko naman inisip yun. Kasi nga, wala lang, parang pag nagpa-brace ako, lalong yung ko, yung lips ko, parang, gano'n, no? Ganon. Pero, kung kaya kung anong gusto nyo, yun lang nasa loob. May pagtanggal mo. Opo, yung pong nasa. Pero gusto ko po itong ipatanggal na may sira na kasi siya eh. Baka kasi kumalat sa ibang ngipin. Pag pag di siya natanggal, pag di siya naagapan. Ganon po. Ganun po ba yun, Kuya Dodong? Dalawa yung sapaw ng ngipin mo. Patanggal mo na lang yung BG at saka palagyan mo ng brace. My father is dentist. Advice niya lagi huwag ipabunot kung walang sira. Ganun po ba? Kasi po to, Kuya, may sira. Kasi sabi naman ng father mo kung walang sira, huwag papabunot. May sira po sa kanya. Yung nasa loob na po siya, yung niya, yung dito. So, yun, lang ako, natakot lang ako, baka na siya. 'Di ba? Tapos yun sa unahan, root canal, yung bagang need postiso na yan para di maghiwa-hiwala yung ngipin. Opo, yung bagang po, yung papostiso na lang. Root canal, sige, search ko po yan mamaya.
Nagugulan ako. Naisip, alam nyo guys, kanina talaga, buti na lang hindi ako natuloy sa Legazpi. Kasama si Tinay, kasi magpapaligaspi si Tinay. Tapos nabanggit ko sa kanya, sabi ko, ang sakit ng ngipin ko. Anong gagawin ko? Sabi ko sa kanya, gusto ko na magpabunot. Sabi niya, sama niya daw ako sa Legazpi. Samahan niya daw ako. Tapos, kanina, umiiyak na ako. Ang ginagawa ko kanina, naghugas ako ng pinggan, tapos naluluha ako, tapos tinitiis ko yung sakit, tapos sinisip-sip ko siya para sa una, mas napakasakit niya, tapos mawala yung sakit, ganun. Wala, root canal lagi ang ginagawa kung gusto mo sira, okay po, root canal na lang po. Nung masakit, huwag ka lang mag-brace, okay na yung songke. Opo. Biji, tanong mo na lang sa dentist kung ano dapat gawin sa ipin mo. Opo. Opo. Yung ano lang naman, Kuya Chan, yung ipapapustiso ko sana, yung bagang. Kasi kanina talaga yung nasa isip ko, grabe yung sakit, 'di ba? Sabi ko, sige, magpaligaspi na tayo. Kasi nga, magtatanong din ako kung magkano yung pabunot. Sabi ko, papabunutin ko tong nasa unahan. Kasi okay lang sa akin na na mabungi ako or kung ano man mangyari. Kung matanggal yan, basta mawala yung sakit, hindi ko na maramdaman. Kasi grabe talaga yung, pag sumanghit yung ipin mo, talaga, damay yung ulo mo. Damay pati ulo, tapos mawawalan ka ng gana, tapos maiiyak ka na lang, ganon. Buti na lang ko ng gamot kanina. Po, thank you po kaya Noli. Ano lang naman, wala lang, na-share ko lang naman po. Mas matibay ang natural ng ngipin kaysa pustiso, bakit ang pustiso limited ng pagkain. True, totoo po yan. Wala na po kasi akong bagang wala na akong bagang. Sira na yung bagang ko, ganun. Tapos yun, buti na lang talaga, hindi ako nagpadala sa taranta ko, ganun. Nataranta ako kanina Buti na lang, hindi ako nagpaligaspi. Sabi ko kasi kay Tin, iinom ako di ba kasi bawal bunutin na masakit. Sabi ko kay Tin, iinom ako ngayon ng gamot para mamayang hapon, pagpunta tayo ng dentista, bunutin niya kasi hindi na masakit yung nararamdaman ko. Pero buti na lang kasi nag-chat si Kuya Alia, Kuya Ruben Aguirre, shoutout po sa'yo. Sabi niya, wag daw kasi ako mataranta. Pag-isipan ko daw. Sabi niya. Sorry na po, Gerald Burgos. Ano lang kasi, iba talaga siya pag umaatake yung sakit. Talagang maiiyak ka na lang. Parang gusto mo na lang iiyak para hindi mo madama yung sakit. Later, iparot ka na at importante din ang bagang. Kuya Mick sira na po yung bagang ko. Sira na po talaga siya. Parang may natira lang na ipin. Parang nahati na siya, ganun. Tapos may natira lang. Yun po yung sumasakit. Lalo na pag kumakain ako ng matigas. Like kahapon, kumain ako ng mangga. Favorite ko pa naman kasi yung mangga. So, di na ako makakakain nun. Tapos, yun. Hindi na ako nakakain ng tama. Pag sumakit siya, pag umatake siya ng sakit, hindi ka talaga makakakain. Kasi ayaw mo nang bumangon. Gusto mo na lang matulog. So yan, shoutout po ulit sa ating 85 million viewers. 85 million viewers. May t-shirt ka na blue. Nag-chat si Tita Beb. May t-shirt daw ako na blue. Wala akong t-shirt na blue. Si Tita Beb ba to? Oy, may t-shirt ka na blue. Wale. Replyan natin siya mga kabikolana. Wala akong blue. Wala akong t-shirt na blue. Balita ko sa root canal Ala, dinatakot niyo ako. Ala na, ayoko na. Magpapabunot na lang ako, tapos wag na lang mag-ipin. Pinapaano nyo naman ako tinatakot nyo ko guys. Bigi ko advice ng dentist mo, yun na lang. Pang natitira sa bagang mo, root canal.
Ano daw? Huwag na nga lang. Huwag na tayo mag-ipin. Grabe naman kayo. Tinatakot niyo ako, guys. Huwag kayong ganyan. Kuya, huwag niyo ko takutin. So, sa bagay, di pa nga, kailangan mo na magpa-check up. Kailangan mo na itanong sa dentista. Grabe naman yung cancer. Kuya Boyet. Shoutout sa'yo, Kuya Boyet Carpio. Mas masakit pa yun sa broken heart, sa breakup. Pero ano nga ba yung feeling pag broken? Di ko alam. I have 3 root canal 30 years na ago hanggang kompleto pa rin. Ganun po ba? Ba't sabi nung isa nakaka-cancer daw? So, bahala na yung dentist, di ba? Grabe kayo, kuya! Ikaw, Bonso, patingin na ng ipin mo. Smile ka, smile. Ganun. Smile ka. Maganda pa naman ipin ko. Yung unahan lang talaga. Ganyan. Tapos ito, dito. Bunot na. Meron canal, 20 years na yung kangil. Kulang naman ako cancer. Ha? Wala naman siyang cancer. Ba't niyo ako tinatakot? Huwag niyo ako takotin. Hintayin mo na lang si Kanon yun. Opo. Pero pag wala pa si Kuya Noli na hindi ko na-taste yung sakit, ipapabunot ko na to. Kasi talaga, yung sakit iba, para kang mamamatay. Parang gusto mo na lang mamatay, ganun. Ay, sa Laguna, pwede kita samahan sa pinsan ko na dentist. May pinsan ka pong dentist. O bunso, hanap ka daw ng apo ni Kuya Gerald. Taga ano yan? Taga Bacolod. So, yun. Balak ko sana sa Monday, magpapabunot na ako. Magpapabunot ako sa Monday. So, abangan nyo na lang. Ibablog ko na lang yun. Wala. Baka narinig na may cancer. Opo. Opo, Kuya Mickmore. So, ipapabunot ko na lang po, pati yung unahan. Okay lang sa akin, walang ipin. Mag-face mask na lang ako lagi. Tapos, pag nagbablog ako, mag-face mask na lang ako lagi. Meron namang face mask. Kasi, US, nasa US, magpapa-ayos ka lang din. Sa bagay, punta ka pa ng US, no? Bakit? So, yun mga kabigay. Wala na akong upuan. Ayan. I have many friends at dentist here in US. Sana all. So, yun mga kabikulana, sa Monday, kasi August 14, di ba, sa Monday. So, Monday is i-enrollan din namin. Magpapa-enroll ako. After ko magpa-enroll, magpapasama na ako kay Tinay, kay Tin, punta ng ng Legazpi para magpabunot. Kasi, ayoko na ma-experience yung sakit. I have a dimple pa lang. Diba, sasayaw ako ng gento pag na-practice ko na at naka-mask na ako niyan, sigurado. Hindi nyo na ako makikita na makikita nyo kung walang mask, ganito lang oh. Hindi nalabas yung ipin kasi wala nang ipin, di ba? So, hingiti ako, naka-mask, tapos ganun na lang oh. Kahit magpubunot ka para sa aming mga taga-Bacolod, ikaw pa rin ang basta Ilongga gwapa. You're so beautiful for me. Salamat po, Kuya Gerald. For full support ka po talaga. Huwag ka mag-face mas makukulab. Makukulab ang atay sa loob. Ha?
Ano daw? Grabe ka, ang kulit mo, kuya. Huwag ka mag-face mask, makukulong. Ay, nako. Ganon. Hindi, tatanggalin naman minsan. Kasi minsan lang naman mag-vlog. So, sa school, ngingitian ko pa sila ganito. Oh. Lalabas ko pa lahat ng ngipin ko. Tapos yung, di ba, may bawas. Pag nag-vlog lang naman, para hindi nyo makita, di ba? Pinaka-advise kayo, huwag magpabunot. Marami din po kasi nag-advise na wag ko daw magpapasta daw, pero pag yung bulok daw pinapasta mo, I mean yung kagaya nito, nasa loob yung bulok niya, tapos ipapapasta mo, bulok pa din siya yung nasa loob. So, Kuya Romel Bernardo Official, shout out po sa'yo. Mas masakit po pag nawalan ka ng ngipin at sumakit yung ngipin mo. Mas masakit po yun. Pag binunutan ka po ng ngipin, mas masakit po yun kasi mawawala yung ngipin mo. Hindi po yan masakit. Yan po, BF na yan. Wala yan. Ano na yan, kagat lang yan ng ano, na antik. Antik lang malakas. Yung langgam, dahil perang po na lang sa'yo. Ano daw? Ano, Princess Thea, sa'yo na lang po yung pustiso mo. I'm not interested. Opo, sa'yo na lang po yung pustiso mo. Princess Thea. Actually, gums yung sumasakit, hindi ngipin. Kaya gargle or mumug ka lang. Hydrogen peroxide, experience ko yan. Wag... Sa bagay, tama ka naman. Tama naman po, gums po talaga. Hindi po talaga yung ngipin. Pero connected po talaga eh. Talagang sobrang sakit. Kalati na lang daw yung bagang niya. True. Alam nyo po kasi ganito. Imagine nyo guys. This is the bagang. Yes. Bagang to. Tapos nahati na siya dito sa ano. Tapos talagang sira na siya. Talagang hati siya dito. Wala na to dito. Tapos eto na lang. Tapos may pa ganun siya. Tapos gums na yung yung sa gitna niya. Basta ganun siya. Huwag ka na magpabunot, hindi ka pala makita yung sweet mo. So, yon pag nagpabunot ako, hindi nyo na makikita yung ganito na lang lagi. Mata na lang yung makikita nyo lagi. Kabawasan sa personality mo kapag pustiso ang ngipin mo, lalo na humon. Gerald Burgos. Opo, masakit naman po talaga. Pero mahal sa buhay. Hindi yung mga ganyan, mga BF na yan. Tayo dyan. The best way, pabunot mo para isang sakit lang. Ang importante maganda ka pa rin inside and outside. Tama ka naman po. Shoutout po sa iyo, Merdizo. Pero po kasi, bahala na po yung ano, yung dentist. Kung ano po pag, ano pong, siya po naman po talaga nakakaalam, di ba? So, yan. So, hindi nyo na makita yung ganyang smile, oh. Kaya ngayon pa lang, habang di pa ako nabubunutan, sulitin nyo na yung smile ko. Huwag nyo ako palungkotin, guys. Pasayahin nyo ako, guys. Talaga to si ano, Cambio Hero. Gento. Ano ba? Meron ginto ngipin, di ba? Yung ngipin na ginto. Gento. Then guys, pasayin nyo ako. Ngayon nyo na lang makikita. Last na to. Ngayon nyo na lang makikita yung smile ko. Kasi nga sa Monday, ano na ngayon? Tuesday na ngayon. O next Monday, ano na? Magpapabunot na ako. Punta na ako ni Legazpi. Sama na ako ni Tinay. Sabi niya kasi pabunot ko na din daw. Kasi nga, di ko talaga kaya yung sakit. Talagang papayat ako nito. Kasi hindi ako makakakain. Ano guys? Bigay ko ako na lang advice ng desist mo.
Kung ako na lang advice ng dentist. Sige nga po. Kayo po, sabihin niyo po lahat ng gusto niyo sabihin sa akin, like kung ano ba yung dapat at hindi dapat. Kung ano lang yung opinion niyo, kung ano lang po yung parang best para sa inyo. Hindi ko maintindihan ang hilig ng Pilipino magpabunot at pustiso. Maraming teenager pustiso. Oh, true po yun, Kuya Mickmore. Marami pong teenager ngayon. Kasi po, nung dati po kasi, is hindi po, talaga hindi namin nalagaan ko doon. Dati po kasi mahal ako sa candy. Oh, tama na yung, lato-lato na yan, sakit sa ulo. Bagang mo, choice na bunot na talaga yan. Opo, yung bagang, talagang bunot. Yun sa unahan, na mukha may sira, baka pwede parot kanal, para di na bunot. Opo, yung sa unahan, baka po, pwede pa siya magawa ng paraan, di siya bubunutin. Pero, depende po kasi sa Monday eh. Kasi sa Monday na po talaga. Sa Monday lang yung time ko kasi kasama ko si Tinay. Hindi po kasi ako marunong magpaligaspi na mag-isa. Hindi ako marunong mag-commute. Tsaka hindi ko kabisado yung mga lugar, yung place sa Legazpi, yung mga ano doon, yung kung saan mga clinic-clinic, hindi ko alam. Nang bahi ng anahaw. Ano daw? Cambio. Papalitan ng dentist yun ng bahay ng ano. Go. Go. Huwag ka na lang magpabunot, idol. Baka mag-face mask ka na lang lagi. Di ko na makita yung dimple mo. Ang cute pa naman. Pag nakasmile ka. Yun nga po, mag-face mask na lang po tayo. Bigyan hanap ka ng sponsor kung gusto mong pabunot at papustiso kasi meron dan to. Diba, walang ipin, maganda ka pa. Maganda pa rin naman. Kuya Noli, sabi ko po kuya, tapusin mo muna yung vlog mo dyan sa Bulacan. Kasi po baka pumunta kayo ng Bicol, tapos hindi pa tapos yung vlog nyo sa Bulacan, di ba? More than 20k. Ala! 20k! My God! Bunot na lang. Mas mura talaga pag bunot. Wala akong 20k. Dentist pa rin mag-decide dyan kung ano mas maganda gawin. Subukan mo muna magpapasta. Then kung sumakit uli, parot kangal mo na. Tandaan mo ang pagsisilag na sa uli. Bago pati. Bakal na. Pagdating niya kanali, bulok na lahat ipin. Oo nga, bulok na. Hindi, kasi grabe talaga siya. Pag umaasa, di mo alam kung, di ba, syempre buti na lang kung gusto nyo yung sakit. Charot. Share ko sa inyo. Hindi, wag na. Ako na lang. Mura kasi pagbunot. Pag mapapabunot ka lang, nasa ano lang. O di, wala na. Wala ka nang ibang gagastusin. Gamot. Yun lang. Pagdating ka na. Break. Bunot-bunot lang. May libre din nga ang pabunot eh, di ba? May mga libreng pabunot ng ngipin. Oh, pwede din 'yon. Wala na akong gagastusin noon kasi wala naman talaga pang gastos. May bayad? Hindi yung dati kasi, di ba, yung mga ano talaga. May bayad daw. Pero sabi ni Tin, 400 lang naman daw. Isang teeth lang ata, 400. Yun, ganun ba kamahal? So, gusto ko may anesthesia. Kasi, baka di ko kaya pag walang anesthesia. Oo, maganda. So, pag nabunot na yung ipin ko sa unahan, ganito na lang lagi, oh. Okay po, magbili-bili na lang. Ang ganun ako magsasalita, lagi nakakaganon. Sige, bili tayo ng mouthwash. Ano ba yan? Listerine yan. Sige, advice ko mo lang si Kuya Nadine. Ice. Health center. Dito po kasi sa health center dito, may bayad po talaga. Depende na lang po sa mga ano, like nung mga seminar, yung mga about sa religion, yung nagpapaano sila, libre bunot, libre tuli, libre yung pa-check up sa mata, libre yung ano pa yon, libre yung
pagbigay nila ng eyeglass sa matatanda, gano'n. Sabi sa'yo, mahal, bahay ng ano, libre lang, joke. Bukas bungal na ako. Hindi, sa Monday pa ako mabubungal. So, Monday, naka-face mask na ako lagi niyan. Hindi si Kuya Lydia, nandyan. Shoutout po, lakwat sirang Tamsi. Mag-mouthwash ka every time after kumain. Sige po. Mag-face mask na lang tayo, guys. Pero cute sana yung pagkabungil ko, di ba? Jonar Barrett, dito po kasi, wala po ata kasing nagdo-donate, kaya ganun, may bayad po. Kaya kailangan po talaga. Tapos, bihira lang dito yung mga doktor, bihira lang dito yung dentist, ganun. Hiramin mo na lang ngipin ni Bunso. Bata pa naman si Bunso, tinutuban pa naman ng ngipin. Kuya Boyet, kung may mga ganyan pong libre, di sana marami na po nagpabunot. Di wala naman po kasi wala po minsan na dentist, walang nurse, walang doktor. Kaya ganun. Mandawin na sila Kanal at Katya na enroll na niya si Candelaria Girl. Opo. So kami, ang enroll namin is Monday, August 14. At ano po, Monday din punta ko ng Legazpi. Magpapaano daw kasi, may pila daw kasi at kailangan daw kasi magpa-schedule. So, yun. Tapos bibili na din ako. Meron na nga palang nag-sponsor sa akin ng isang box ng face mask. Buwan-buwan daw. Shoutout sa'yo, Kuya Ruben Aguirre. Siya daw mag-sponsor sa akin ng face mask. Isang box kada buwan. 50 pieces. Kuya Rimrick talian, sinulid. Tapos tali, tapos diretso diba, yung pinto, diretso, wow, my God! Oh my God, grabe dyan yung dugo. Maubusan ako niyang dugo niyan, mga kabikulana. So, yun lang naman. I just want to share. Kasi mura lang naman pag bunot, diba? Bunot. Wala nang ano-ano. Wala nang kimi-kimi. Ganon. Bicol University, mayroon ng dental course. Mag-dentist ka, Bicolana, 6 years to 7 years. Wow! 6 years to 7 years lang naman. Lang naman. Ilang taon na ako niyan? FYI po, gusto ko lang po ipaalala sa inyo na ako po ang magiging breadwinner. Kung baga, hindi dapat ako magtagal sa pag-aaral. Kung baga, okay na sa akin yung 4 years para makatrabaho agad at syempre, early yung pagtulong. 6 to 7 years, baka nagkasakit na ako niyan, hindi pa ako nakakatulong sa family ko. So, yun nga pala, baka kasi magpapa-check up din ako. Baka meron tayong sakit, diba? Kasi nga, lagi ako nahihilo. Laging hilo. Pero hindi, kasi kulang ako sa dugo. Lagi ako may pasa. Lagi ako may pasa sa tuhod. Dito ko, sa tuhod. Basta guys, palagi ako may pasa. Tapos minsan, kung saan-saan ko na lang nakikita. Like ngayon. Eto, meron naman akong pasa. Sa tuhod siya mga kabikulana. Lagi ako nagkakapasa. Mamumulubi ka dyan, dentist, pagod ka pa, kakaharap ng... True! Kaya po, dun tayo sa sa in demand tayo, guys. Apply ka sa ibang bansa. Biyang kita dugo. O sige, donate ka ng dugo ko. Ay, dugo ko. Donate ka ng dugo mo. Donate mo sa akin. Hindi naman po ako laging puyat. Po kasi, alam nyo yun, 6 lang, di ba ka daw? sa BU. So, yun nga po mga kabikulana, gusto ko mag-take ng exam. Gusto ko mag-take ng exam sa BU.
Kasi may scholar din doon. Habol ko din doon yung scholar. Kaya nga minimaintain ko yung grade ko ngayon kasi gusto ko talaga ng scholar. Tapos, mamaya na. Huwag nyo to pakialaman muna. Pepe ako. Ano type ka? Kuya, di ko po alam kung ano type ng dugo ko. Di ko alam. I don't know. Hindi ko alam. So, yun. Kasi habol ko talaga yung scholarship sa BU. Pero, ano ba? Hindi pa ako nakakapag-apply sa BU kasi marami daw pong babayaran. Maraming kailangang gastusin. Marami kang kailangang... Maraming proseso eh. Madaming nag-apply sa BU na sinabihan na din ako na almost 1K plus yung nagastos nila. Tapos, bago sila ma-apply. Pero, ewan ko lang sa kanila kung nakapasa, diba? What if, gumastos ka ng napakalaking halaga, tapos, di ka naman makakapasa, diba? Charot. Pero sabi ni Tito, try ko daw, kasi sigurado naman daw na makakapasa ako, pero hindi ko alam. Tapos na tayo sa ngipin, sa dugo. Ano ba? Babay na nga! Babay na nga lang! Ayaw nyo na ako katok. Babay na, ayaw nyo na ako katok eh. Babay. Huwag na tayo mag-talk. Huwag na mag-kwento. Basta, magpapabunot na ako. Bye-bye. Love you all. Yun. Sa susunod na live ko, naka-face mask na ako. Hindi na ako magpapakita ng muka. Bye-bye. Sana yun. Wala. So, bye-bye na guys ha. So, last na tong ngiti. Last na yun ang ngiti. So, na. Naka-face mask na ako. Ginagalit nyo ko eh. Bye-bye.